Sunshine Media Network International, the SMNI Presidential Debate 2022, live from Okada, Manila, the best integrated resort in the Philippines. Una-unahang presidential debate ngayong halalan 2022. Hatid sa inyo ng Sunshine Media Network International, katuwang ang AOV Events International at ng The Manila Times. Ako po si Jane Calabroso. Sa unang pagkakataon ay masasaksihan natin ang paghaharap ng mga nagnanais tumangan sa pinakamataas na posisyon sa pamalaan at matutunghayan natin ang pagbabanggaan ng kani-kanilang mga plataporma at solusyon sa mga problema sa ating bansa. Ako si Joy Tabanao. Mula nga dito sa Okada, Manila, live na live po tayong napapanood ngayon sa buong Pilipinas at sa buong mundo via Free TV Channel 39, sa Digital TV SMNI News Channel, sa Sky Cable Signal at iba pang cable TV affiliates nationwide. Napakikinggan din po tayo sa lahat ng 17 Sunshine radio stations sa buong bansa. Naka-livestream din po tayo sa Facebook, YouTube, sa ating SMNI News at sa lahat ng Sunshine radio stations. Makakasama rin natin ngayong gabi ang mga batikang panelists mula sa iba't ibang larangan para sukatin at kilatisin ang mga pangakong pagbabago ng mga nagnanais maging Pangulo ng bansa. Are you all ready? Handa na po ba tayo lahat? Alam kong sabik na ang lahat na makita ang ating mga presidential candidates. Kilalanin na natin sila na nagnanais kunin ang tiwala ng sambayan na Pilipino para sa kinabukasan ng ating bansa sa susunod na 6 na taon. Nagtapos ng kolehiyo sa Ateneo de Davao at nakakuha ng Master's Degree in Social Development sa Asian Institute of Management. Unang nakilala sa politika bilang unang spokesman ni Pangulo Rodrigo Duterte. Matapos mahigit 1 taon sa Malacanang, itinalaga naman siya bilang Undersecretary for Strategic Communications and Research sa Department of Foreign Affairs, kung saan naging kinatawan siya ng bansa sa iba't ibang issue na dapat pag-usapan sa international arena. At ngayong nalalapit na halalan, siya isasabak at susubukang tanganan ang pinakamataas sa posisyon sa pamahalaan. Tumatakbo bilang independent candidate, Ernie Abella. Nakakuha ng special diploma ng kursong Social Studies noong taong 1978 sa Oxford University. Matapos ito ay nagpatala siya para sa graduate course na MBA sa Wharton School of Business sa University of Pennsylvania. Dahil sumabak na sa politika at naging vice-gobernador ng Ilocos Norte sa murang edad na 23, hindi na niya natapos ang naturang kurso. Mula noon ay nagtuloy-tuloy na siya sa paglilingkod sa lalawigan ng Ilocos. Naging gobernador at kinatawan sa Kongreso. Taong 2010, nagsimulang sumabak sa national position bilang senador. Mula sa halos 3 dekadang serbisyo publiko, ngayong halalan, tumatakbong Pangulo sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagtapos ng pre-medicine course sa Ateneo de Davao University at ng Master's Degree in National Security Administration sa National Defense College. Naging Presidential Advisor for Special Concerns at tumayong National Security Advisor noong Arroyo Administration. Dito'y naging bahagi sa matagumpay na negosasyon sa pagitan ng gobyerno at MNLF at MILF para isulong ang kapayapaan. At sa halos 2 dekadang karanasan sa usaping pangkapayapaan, tumatakbong Pangulo mula sa Partido Demokratiko Sosyalista ng Pilipinas, Norberto Borja Gonzales.
Pagtapos ng Customs Administration sa Philippine Maritime Institute Colleges, isang lider na hinubog ng karanasan bilang isang pinuno at maging miyembro ng iba't ibang grupo ng mga manggagawa sa higit 3 dekada. Naging bahagi ng Kilusang Mayo 1 at umupong chairman ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Sumabak sa politika noong 2016 bilang first nominee ng Sanlakas Party List pero bigo makapasok sa Kongreso. Muli namang lumaban sa halalan noong 2019 sa pagkasenador pero hindi rin pinalad. Pero ngayong nalalapit na eleksyon, muling lalaban para makuha ang tiwala ng sambayanang Pilipino mula sa Partido Lakas ng Masa, tumatakbong Pangulo, Leody de Guzman. Kumakandidato sa pagkapangulo ngayong nalalapit na halalan. Ipinapaalam lang natin na ang lahat po ng presidential candidates ay inimbitahan ng SMNI at sila pong 4 ang tumanggap ng hamon para sa debating ito. Nililinaw po natin na hindi po kawalan ng SMNI ang hindi pagdalo ng iilang mga presidential candidates ngayong gabi. Kaya kahit ano man ang mangyari, tuloy ang laban kasama ang bayan. Kaya kasabay ng ating pagsisimula sa gabing ito, inanyahan po namin ang lahat na tumayo para sa pambansang awit ng Pilipinas na pangungunahan ni Ms. Geneva Cruz. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pa sisil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng wataw at mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin na taraw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwal, hatid pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Amin ligaya ng pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo. Maraming salamat, Ms. Geneva Cruz. Maaari na po tayong makaupo, maliban lamang sa ating mga presidential candidates na pupunta sa kanilang mga podium. At hindi ko na po patatagalin ang gabing ito. Nais ko pong ipakilala sa inyo ang magsisilbing moderator sa ating first SMNI presidential debate. Isa po siyang batikang abogado at broadcaster. Walang iba kundi si Attorney Karen Jimeno. Thank you, Jade and Joy. Good evening, Philippines, and to everyone who's joining us tonight via different platforms around the world. Before we start, here are the mechanics of the debate. There will be 3 major rounds. For round 1, each candidate will be given 90 seconds to answer each question. Other candidates will be given 60 seconds to react to the previous candidate's answer, who will then be given 30 seconds for rebuttal. May tunog na maririnig na ganito kapag 10 seconds na lang ang natitira. Samantala, kapag ganito naman ang narinig na tunog, ibig sabihin tapos na ang oras sa pagsagot. Also, we'd like to disclose na mayroong ear monitor na suot-suot ang mga kandidato para marinig nila ng maayos ang mga katanungan. Particular mamaya sa round 2 canned questions.
Notepads and pens are also provided by the organizers if the candidates wish to jot down their ideas on paper while the debate is ongoing. Finally, spectators are reminded to observe silence at all times. No boos, no shouting, no unnecessary noises. Let us all focus on the debate with respect. And at this point, it's my honor to introduce to you our panelists for tonight. They come from different fields of expertise to help us choose who will run the country in the next 6 years. First, we have political scientist and University of the Philippines professor, Dr. Clarita Carlos. We also have former Iloilo Vice Governor and Congressman Attorney Rolex Suplico. SMNI Senior Correspondent and Anchor, MJ Mondejar. And the Manila Times CEO and President, Dante Klink Ang II. At sila po ang ating mga batikang panelists na kikilati sa mga plataforma sa mga kumakandidato bilang pagkapangulo. Alamin natin lahat ng yan sa pagbabalik ng SMNI Presidential Debate 2022. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Party List, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Party List, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa Balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Party List. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. Ang bawat dagok ng buhay ay gagaan kapag may isang senador na laging handang tumulong sa iyo, kasama mo sa hirap man o ginhawa. Noon at hanggang ngayon. Maraming salamat po, Senator Mig Zubiri, sa pagdamay mo sa oras ng aming pangangailangan. At aalalay sa iyo sa pagsalubong sa bagong bukas. The most kind senator that I know in the Philippine Senate. Senador Mig Zubiri, trabahador nyo sa Senado. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw
Ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Dante Marcoleta po, para sa pantay na batas at tuwid na landas. Iisa ang aking adhikain. Mayaman ka man o mahirap, walang dayaan, walang lamangan. Alisin na natin ang sistema ng palakasan dahil ang tunay na daan sa pagbabago at pagbangon ng lipunan ay disiplina at paggalang sa batas. No one, yes no one, is above the law. Paglalaban ng agimat na matugunan at mapakinggan ang boses ng maralitang Pilipino. Kahit kailan na matatag, ganyan ang may agimat, titig lumalakad. Layunin ng agimat ang maitaguyod ang panlipunang pagbabago para sa kapakanan ng masang Pilipino. Pilipino ako, may agimat ako. May agimat ang lahi kong ito. Introducing your Keto Life. You're bulletproof in an instant. With MCT oil powder, grass-fed butter powder, collagen, L-carnitine, stevia, and prebiotic fiber that boosts your energy and metabolism for weight loss, mental clarity, fat burning, meal replacement, and disease prevention. Also available in Choco Mix. Keto Life, your Keto Life by MCOR. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Partelist, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Partelist, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa Balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Panelists. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. This portion is brought to you by MCOR. We improve lives. Frontliners, ikaw ang bida party list. Maharlika Party List. Senator Juan Miguel Zubiri. Former Secretary Ringo Honasan, Deputy Speaker Rodante Marcoleta, Agimat Party List, and Abante Sambayanan Party List. Nagbabalik ang SMNI Presidential Debate 2022. Umpisahan na natin ang debating ito. But first, all the candidates will be giving their opening statements. Gentlemen, your opening statement will answer the question, what will be your key priority programs if elected president? And how will you realize these in the next 6 years? Ang unang magsasalita ay si Ka Leody de Guzman. Sir, meron po kayong 2 minuto. Magandang hapon o gabi sa inyong lahat. Maraming salamat. Ang aking plano kapag ako'y nanalong presidente, uunahin ko ang pagpapaunlad ng kabuhayan ng ating mga magsasaka, ng ating mga isda, ng mga manggagawang bukid upang palakasin ang produksyon ng pagkain. Lalo sa panahong ito na malakas ang pandemya, kinakailangan ng ating mga kababayan na magkaroon ng pagkakataon na bumili ng kailang pagkain kakailanganin. Kailangan natin ito sapagkat naniniwala ako na ang pundasyon ng pag-ahon ng ating ekonomiya ay nakasalalay doon sa ating kanayunan. Pangalawa, paunlarin natin ang paggawa ng sarili nating manufaktura. Kailangan natin ang sariling industriya.
Walang bansang umuunlad ng walang sariling industriya. Hindi pwede na habang panahon, ang lahat ng ating pangailangan ay ating ini-import. Mag-i-export tayo ng mga murang produkto at mag-i-import ng napakamahal, laging deficit. At para matapos yung deficit o mapunan ang deficit, kinakailangan natin mangutang. At yan ang nangyayari sa mahabang panahon, kaya tayo baon na baon sa utang mula noon hanggang sa ngayon. Pangalawa, kinakailangan natin ayusin ang problema ng ating kalusugan. Tugunin ang pangailangan at kahilingan ng ating mga health workers. I-provide ang kailang mga pangailangan na proteksyon sa kailang pagkatrabaho, dagdag na sahod, dagdag na benepisyo, at dagdag na personnel na kailang makakatuwang sa pagharap sa pandemya. Dahil delikado kapag itong mga ito ay natukso na kumuha o tumanggap ng alok sa ibang bansa at iiwanan tayo, baka magkaroon ng problema dahil nasa kamay nila ang kaligtasan ng ating mamamayan. Pangalawa, para din sa kalusugan, kinakailangan... Thank you, Kalyo Adim. Secretary Norberto Gonzales, you have 2 minutes. Well, baka hindi ko kayang tapusin sa loob ng 6 na taon yung gusto kong mangyari sa bayan natin. Gusto ko maging first world tayo. Ang bagay na yan ay hindi parang tinatawaan sa wedding. Kaya yan ay pinaplano, pinaghahandaan. Sa loob ng 6 na taon, ihahanda natin ang sambayan ng Pilipino para ang ating direksyon ay patungo sa pagiging first world. Ang uunahin ko ay yung ating istruktura sa politika. Para bang ang mga politiko pa natin ang humaharang para ang ating bayan ay umunlad, umusad at maging first world. Kaya structural changes sa political system, ang uunahin ko, baka magkaroon tayo ng charter change, baka maging parliamentary system tayo. Maganda sana kung hindi man maging federal, baka maging autonomous ang lahat ng region ng ating bayan. Diyan ako magsisimula. Yung ibang problema, kung maganda ang liderato ng bansa, marami tayong magagawa. Thank you, Secretary Gonzales. Next, Senator Bongbong Marcos, 2 minutes. Maraming salamat sa lahat na nabigyan kami ng pagkakataon upang pag-usapan ang ating mga problema na hinaharap. Sa tagal ng aking pagsiservisyo, ngayon lang po ako nakakita ng ganitong krisis na hinaharap ng ating bansa ngayon. At pagka tinatanong ko sa taong bayan kung ano ang kanilang kauna-unahang pangangailangan, ang laging sagot sa akin ay trabaho, trabaho, trabaho. Kaya't ay dapat natin magdagdag ng trabaho para mabigyan ng mas magandang buhay ang mga naghihingalo ngayon dahil sa pandemya, dahil sa krisis na dala rin ng pandemya. Sa aking palagay, ang mga sektor na ito ay unang-una yung MSMEs, yung micro, small, medium scale enterprises. Dahil 95.5% ng ating negosyo ay nasa kategoryang yan, 62% ng employment ng mga employer ay nasa kategoryang yan. Kaya at bukod pa ron, sa pag-aaral ko, nakita ko na sa bawat gastos ng gobyerno, malakas ang balik ng pag-create ng trabaho, dadami ang trabaho. Pangalawa, agrikultura. Kailangan natin patibayin ang agrikultura natin, pagandahin uli natin ang agricultural sector natin. Dahil napabayaan ito ng matagal at nakita nung pagdating ng pandemya kung paano tayo naghirap dahil umaasa na lang tayo sa importasyon. Bukod pa ron ay maraming trabaho ulit ang may bibigay kapag tayo ay nag-invest sa agrikultura. Pangatlo, isa sa pinakamabilis sa aking nakikita na industriya na makapagbigay ng trabaho ay ang industriya ng turismo. Ang industriya ng turismo ay madali kasi ibigawin natin ito para sa ating mga kababayan. At sa ilalim nito ay ang ating infrastruktura, kasama na dyan ang digital infrastructure para pagandahin ang ating internet, palawakin Senator ang ating Marcos, bandwidth at time is up na po. ang ating internet service. Yeah. Thank you, Senator Marcos. Next, Secretary Ernie Abella, 2 minutes. Magandang gabi po sa lahat.
sa akin po pakikipagsalamuha sa katauhan for the past several months, nakita ko na para nakaupo po tayo sa isang social volcano. Ang laki po ng agwat na mayaman at mahirap. Pangalawa, parang nawala po ang tiwala ng tao sa gobyerno. At pangatlo, mukhang wala pong pagmamahal. Para maharap po ito, nakita ko po meron pong tatlong bagay na pwede natin gawin. Una-una, gawin patas ang bayan. Pangalawa, magkaroon tayo ng gobyerno na darama. Pangatlo, ay magkaroon po tayo ng isang matatag na bayan. Paano po gagawin yung gobyerno na darama? Unang-una po, katulad po na nasabi ng ibang kasamahan natin, ay lagi nababanggit ng agrikultura. Pero ang plano po natin ay gawin po natin isang mega industry ang agrikultura. Hindi lang po siya basta paigtingin, kundi gawin po talaga natin siyang isang mega industry para in one blow masagot po natin ang mga pangailangan from research and development all the way to production, all the way to farm gate prices, all the way to marketing, all the way to post-harvest facilities. Tuloy-tuloy po siya. And then the other thing po, para maharap din po yung maisoli ang tiwala ng tao sa gobyerno, ay kung po pwede po paigtingin natin, let's activate once more civil society. Ibalanse po natin ang power between government and big business, and then make sure that it is balanced, it is rebalanced. The power is rebalanced by the effective release of civil society. Pangatlo po is para po maibalik ang pagmamahal ng mga tao, lalo kabataan sa bayan, ay ating plano po ay paigtingin din po ang isang confident national identity na kung saan po magkaroon tayo ng isang national volunteer corps between ages 18 and 35. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Ernie Abella. Well said for our opening statements. Napakinggan na po natin ang kanilang mga opening statements at ngayon naman alamin natin ang kanilang mga solusyon sa iba't ibang problema ng bansa sa pagbabalik ng SMNI Presidential Debate 2022. Introducing your Keto Life, your bulletproof in an instant. With MCT oil powder, grass-fed butter powder, collagen, L-carnitine, stevia, and prebiotic fiber that boosts your energy and metabolism for weight loss, mental clarity, fat burning, meal replacement, and disease prevention. Also available in Choco Mix, Keto Life, your Keto Life by MCOR. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Partnerist, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Partnerist, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa Balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Panelists. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. Ang bawat dagok ng buhay ay gagaan kapag may isang senador na laging handang tumulong sa iyo, kasama mo sa hirap man o ginhawa. Noon at hanggang ngayon. Maraming salamat po, Senator Mig Zubiri, sa pagdamay mo sa oras ng aming pangangailangan. At aalalay sa iyo sa pagsalubong sa bagong bukas. The most kind senator that I know in the Philippine Senate. Senador Mig Zubiri, trabahador nyo sa Senado.
Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Panahon na upang wakasan ang karahasan, panluloko at pagpapahirap sa mamamayang Pilipino. Now we will bring peace to the communities, no longer as CPP, NPA, and DF cadres, but partners for nation building. Mga dating rebelde at kadre ng komunistang teroristang CPP, NPA, NDF na nagbalik loob sa pamahalaan, ngayon kasama na ng taong bayan. So our agenda is real and true peace sa mga pamayanan ng magsasaka, magbubukid, katutubo at mga manggagawa na lahat ay in-infiltrate namin nung kabataan pa namin bago kami mapunta sa NPA. Ang totoong titindig para sa kapakanan ng bawat sektor ng lipunan. Dumating na ang makasaysayang oras na may titindig para sa boses ng lahat ng sinira na mga komunidad at sektor ng CPP, NPA, NDF at tatapusin na natin ang kanilang mga pakikipagsabwatan. Para sa kapayapaan, pamilya at sambayanan. Abante Sambayanan, number 175 sa Balota. Begin your day with shine. Shine with health. Shine with youthfulness. Shine with 24 alkaloid. Contains L-glutathione, Camellia japonica, collagen, and sodium ascorbate that moisturizes skin and provides antioxidant protection. 24 alkaloid and 24 alkaline C exclusively from MCOR. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. This portion is brought to you by MCOR. We improve lives. Frontliners, ikaw ang bida party list. Maharlika party list. Senator Juan Miguel Zubiri. Former Secretary Ringo Honasan. Deputy Speaker Rodante Marcoleta. Agimat party list. And Abante Sambayanan party list. Ang SMNI Presidential Debate 2022. And for the first round, the candidates will be answering questions from the panelists. The first question will come from UP Professor Dr. Clarita Carlos. Each candidate will have 90 seconds to answer a panelist's question, and other candidates will have 60 seconds each for interpellation, and then 30 seconds for a rebuttal. And just as a reminder for our candidates, you have a timer here in the front, so you can be guided as to how much time you have left. Professor Carlos, your question, please. Hi, good evening, everyone. Thank you so much for the 4 presidential candidates who had both the political commitment and the political courage to be part of this conversation. My area of research and expertise is on foreign policy and defense and security, so my first question will be within the rubric of these issue areas. All right. If the Quad were to become a collective security alliance, you, as our country's chief architect of our foreign policy, are you going to make the Philippines as a member of the Quad?
Why and why not? Professor Carlos's question will be addressed to Secretary Norberto Gonzales first. Well, we will always be part of arrangements like that. And yes, it's important. Dapat lagi kasi may mga kasama tayo kung may mga hiharap tayong mga problema sa mundo. Kaya kailangan, kung may mga arrangements na ganyan, dapat pinapasok natin. Secretary Gonzales, if you have nothing to add, the other candidates may react to his answer. I think Secretary Ernie Abella. Yes. The Philippines needs to retain an independent foreign policy, and in which case it needs to be able to dance between the two great powers. As we can maintain relationships with them, but not to join. However, because we need to be able to maintain that specific independent stance, we can relate with either one, the other one, but at the same time we need to retain our independence and be able to sustain our own sovereignty. Thank you. Yeah, but Mr. Abella, remember, you're still linked to the United States of America because of the Mutual Defense Treaty. That's true. So the Quad is composed of, well, so-called democracies. And so are you more leaning towards being part of the Quad or some other collective security arrangement? It's not a question of leading more, but the question of being able to maintain both while maintaining a balance. Yeah, I have a problem with the concept of independent because it's like you're sitting on the fence. Is that what you mean? No, I mean to say that we need to be able to make our own stands and be able to make our own decisions without undue influence from anybody. I don't know that being friends with everybody is foreign policy. We're not being friends with anybody. We can have trade with the greater power, which is our neighbor. On the other hand, we can maintain our MDTs with the people in Quad. Yeah, well, the reason why, and this is for all the candidates, I asked this question is that right now I'm sure the big powers are trying to carve their own spheres of influence. And because we've always been within the sphere of influence of the United States of America, the Quad is simply an extension of this proposed collective security arrangement. On the other hand, they will not always, we can always be sure that they will always stand for us. Well, of course, nobody can answer that question, even if we ask Biden today, you know. Thank you. Thank you. Senator Marcos? Yes, I think any of these agreements we should, of course, encourage, as long as it is very clear to us what is the advantage to the Philippines. What the professor just mentioned was she spoke about the great powers trying to carve out spheres of influence. I reject that model that I believe no longer applies in the geopolitics of the modern world. The old Cold War thinking. We have to ply our own way. And so it really would depend on what is inside, or what those agreements say that the Philippines what will be doing and what those other partners of ours will be doing for the Philippines. And once again, because we shouldn't think of the old Cold War system, we should always think in terms of the fine line that the Philippines has to tread in all our foreign policy decisions. But if Mr. Marcos, if you reject the concept of spheres of influence, does that mean you are going to scuttle the Mutual Defense Treaty when you become President of the Republic? By no means. Linked to the United States of America as a defense ally. No, by no means. The relationship with the United States, our special relationship with the United States is not something that we can treat, be cavalier.
about. It is a very important one, and it has stood us in good stead for over 100 years. And that, I think, will never disappear from the Philippine psyche, the idea and the memory of what the United States did for us and fought with us in the last war. And so that is a specific part of our foreign policy. But then, as we approach, we know that we are a hot spot right now. The West Philippine Sea is a hot spot in geopolitics right now. And that is why we still have to find our own line in terms of all of these arrangements. Except the one simple principle is that we will not cede 1 square inch of the Philippines to any country. Do I have time for one more follow-up with Mr. Marcos? Yes, Professor Carlos. Yeah. Okay, if that is the stance that you have taken, Mr. Marcos, suppose you have a situation where China is trying to, take us in, embrace us within its sphere of influence. How would you react as our chief architect of our foreign policy? Once again, in terms of specifically to China, the correct approach still seems to be one of engagement. And no matter what the superpowers are trying to do, we have to work in the interest of the Philippines, and we cannot allow ourselves to be part of the foreign policy of any other country. And we have to have our own foreign policy. So again, whatever the superpowers do, we as a highly strategic having a highly strategic geographical location in the world, really have to walk that very, very fine line between these great powers who, I always say, these are great powers, we are in between. If they sneeze at the same time, we disappear from the map. And that is something that we always have to keep in mind. Thank you. Calyodi, we'll hear from you. Para sa akin talaga ay maiwasan yung lahat yung pakikipagkaisa dito sa mga malaking bansa sa daigdig na ang relasyon ay gagawin tayong parang pawn lang sa mga kanilang mga labanan. Ang aking naiisip talaga ay maging unaligned ang ating bansa sa mga malaking kapitalistang bansa sa daigdig, tapusin yung ating military agreement sa US, yung Mutual Defense Treaty, yung BFA, yung EDCA, at pati yung relasyon natin sa China na dihado tayo. Makipagkasundo lamang tayo doon sa mga bansa nagagalang sa ating mga karapatan, sa ating soberanya, sa ating territorial integrity, sa ating mga panuntunan. Any follow-up questions, Professor Carlos? Yeah, Mr. De Guzman, kung gusto ninyong non-aligned po tayo, ay saan po tayo tutukod? Alam niyo naman ng ating military yung pinakamahina sa buong ASEAN region. So, ito ba ay aspiration mo lang bilang chief executive? Or is non-alignment, this is still something that will wash in international politics now? Non-aligned tayo doon sa mga bansa na magagamit lamang tayo sa kailang mga interes. Lalo na sa kasalukuyan ng sitwasyon ngayon na yung China halos at Amerika ay may trade war at nagigirian sila, huwag na tayong makisangkot sa kailang digirian. Makipag-align tayo sa mga bansa na nagsusulong ng pagkakaisa, kapayapaan at economic ang mas focus ng pagkakaisa at pagtutulungan. At hindi yung papanig sa Amerika o sa China, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea na siya ang mainit na usapin sa ngayon. Magagamit lamang tayong phone ng sino man sa kanila. Kaya dapat makipagkaisa tayo sa mga bansa dito sa Southeast Asia at tayo ay magtulungan para sa ikauunlad ng mamayan. Iwasan natin ang giyera.
Is there any rebuttal from our candidates? I can see Professor Carlos wanting to be part of the debate. I'm sorry. I hope I'm not dominating the questions, Carrie. No, You it's just okay. strike me down, if I need to shut out. No. Yes, we've budgeted the time. If there are no reactions from the candidates to each other's answers, we are allotting the additional time to follow up questions from our Can I panelists. just do one follow-up with Mr. De Guzman? Of course. Okay. Well, I'm interested in the concept of non-alignment because, I don't know that it's like once upon a time we talked about that. So, sino hong mga bansa kaya ang ating, anong pangalan nila? Ang ating sasamahan? Dahil sinabi ninyo ay sasama tayo sa mga non-aligned countries because most countries have cast their lots with either the United States of America, with Russia, or with PROC. So, saan tayo? Diyan lang ba tayo nakaupo sa bakod? Ang gusto natin ay hindi dependent, kundi isang independent foreign policy at makikipagkasundo tayo. Hindi naman tayo magpuputol, kundi makikipagkasundo tayo sa mga bansa na re-respeto doon sa ating sovereignty at territorial integrity. Mas ganon. At ang mas makakakapit natin sa kasalukuyan, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea, ay itong mga Asian country. At yan ang ating makakakampi sa kasalukuyan. At hindi, ayaw ko talaga na pumanig sino sa kanila, sa Russia, sa China, na nagsusulong lang naman ng kanilang personal na interes at hindi sa interes ng kapayapaan at kaunlaran ng buong daigdig. Salamat po. Thank you, gentlemen. If there are no rebuttals for this issue, we can proceed with the next panelist's question. So, no more rebuttals? Okay. Our next question will be coming from Attorney Rolex Suplico. Attorney, your question, please. Madamong salamat, Karen. Mayong gabi sa tanan. Issue po ng kahit kaninong administrasyon, ang korupsyon, na tinatansyang may epekto sa mahigit kumulang 20% ng budget ng pamalaan kada taon. Ngayong magkakaroon ng bagong Pangulo, kailangan muling iakyat sa talakayan ang pagnanais na matigil ang pangungurakot, sapagkat ang isang malinis na gobyerno ay nagsisimula sa isang tapat at marangal na Pangulo. Kung kayo po ay magiging Pangulo, una, kusa mo bang ilalabas o hindi sa publiko ang iyong SALN or Statement of Assets, Liabilities and Net Worth? At pangalawa, kusa ka bang magsasagawa ng waiver sa mga provision ng RA 1405 na nagbabawal sa pagpaalam sa publiko ng laman ng inyong mga bank accounts? This question will be first answered by Senator Bongbong Marcos. Well, sa issue ng pagbigay o ng salin, ay para sa akin, hindi problema yon. At kaya hindi lang ako nagsusulat ng salin for the last 6 years. Pero kung ako'y maging mapalad sa darating na halalan, ay natural, ay kailangan gagawa ng salin at ito ibibigay ko sa publiko paghihingin sa akin. Ngayon, sa aking palagay, yan ang desisyon ko bilang isang individual. Sa aking palagay ay hindi na kailangan palitan ng batas at nasa sa bawat opisyal na yan kung sila ba ay handa na ilabas ang kanilang salin. At siyempre dadagdag ko kung may kaso na may court order na sasabihin ilabas ang salin ay kailangan talagang ibigay. Pag na-mandate ng isang korte maliwanag na talagang ibigay at ipalaman. Sa sarili ko lamang para maging maliwanag, kapag ako ay susulat muli ng salin, ito ay gagawin kong public information. Thank you, Senator Marcos. If there are no other reactions from any of the candidates to Senator Marcos's answer, we will proceed with Secretary Ernie Abella for the same question. Yeah, wala pong problema sa akin yun. We just, I'd comply. There's no question about it. It's short and sweet, Attorney. Thank you. And I assume no reaction from the candidates. Okay, we'll have
Calyodi for the same question. Dapat lang na ilabas, no? Dapat lang ilabas. Ito, walang problema sa akin na ilabas yung SALN at igawing publiko. Great. Another straight to the point answer. And of course, Secretary Norberto Gonzales. Okay lang. Okay lang na ilabas yan. Pero, alam mo, siguro medyo dagdagan pa natin ng konti. Kasi meron akong nalalaman na sa ibang bansa, hindi lang SALN ng mga public officials ang ipinopubliko. Public na ipinapublish ang lahat ng income tax returns ng buong sambayanan. Maganda siguro ganoon para pantay. So Karen, follow-up question. Of course. Papayag ka bang i-require ang inyong immediate family, asawa at mga anak, na ilabas na magperma ng waiver sa provisions ng RA 1405? Of course. Buong Pilipinas nga gusto kong gumawa niyan eh. Dapat open tayo kung ano ang hinahawakan natin. Para na sa ganun walang duda. At mas mabilis ang pagkolekta ng taxes. Na tama. I think we have reactions from Secretary Marcos. Senator Marcos. Sa aking palagay, kung sino ang nasa batas na sinasabing kailangan sumulat ng SALN, ay kung nasa sa kanya, kung sila ay maglalabas. Ngayon, ang pamilya ko naman ay siguro hindi dahil pamilya ko kailangan magsulat ng SALN at kailangan ilabas. Kaya siguro yung aking sinasabi ay lahat na kung may pamilya man ako na nakaupo na sumusulat ng SALN, ay sa palagay ko handa rin sila na ilabas lahat yan. I also saw Secretary Abella reacting earlier. Sir, yes. No, basically, kung sino yung, kung kailangan, like everybody said, kung sino yung kailangan maglabas, ilalabas, wala naman kagipitan doon. Thank you to our candidates. If there are no more reactions, are there any follow-up questions, Attorney Rolex? No more, Karen. Thank you very much. Thank you. Thank you so much to UP Professor Clarita Carlos and Attorney Rolex Suplico. And we've heard from our candidates. SMNI Presidential Debate 2022 will be back. Trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Party List. Kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Party List. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Dante Marcoleta po.
para sa pantay na batas at tuwid na landas. Iisa ang aking adhikain. Mayaman ka man o mahirap, walang dayaan, walang lamangan. Alisin na natin ang sistema ng palakasan dahil ang tunay na daan sa pagbabago at pagbangon ng lipunan ay disiplina at paggalang sa batas. No one, yes, no one is above the law. Ang bawat dagok ng buhay ay gagaan kapag may isang senador na laging handang tumulong sa iyo, kasama mo sa hirap man o ginhawa. Noon at hanggang ngayon. Maraming salamat po, Senator Mig Zubiri, sa pagdamay mo sa oras ng aming pangangailangan. At the most kind senator that I know in the Philippine Senate. Senador Mig Zubiri, trabahador nyo sa Senado. Begin your day with shine. Shine with health. Shine with youthfulness. Shine with 24 alkali. Contains L-glutathione, Camellia japonica, collagen, and sodium ascorbate that moisturizes skin and provides antioxidant protection. 24 alkalite and 24 alkaline C exclusively from MCOR. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Partnerist, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Partnerist, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa Balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Panelists. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. This portion is brought to you by MCOR, we improve lives. Frontliners, ikaw ang bida party list. Maharlika Party List. Senator Juan Miguel Zubiri. Former Secretary Gringo Honasan. Deputy Speaker Rodante Marcoleta. And Abante Sambayanan Party List. Nagbabalik po ang SMNI Presidential Debate 2022. At sa ating pagpapatuloy, ang magtatanong naman po ngayon ay ang Chairman and CEO of the Manila Times, Mr. Dante Clink Ang II. Mr. Ang, go ahead. Magandang gabi po sa inyong lahat. Professor Carlos started us off with a foreign policy question, and I'd like to ask something similar where it converges with gut issues. The public discourse on the West Philippine Sea often glosses over the interests of the smallest stakeholders. It was refreshing to hear several candidates for president mention the need to allow Filipinos to fish in the disputed areas. But we have not heard specifics. The concern for our fisherfolk seems to be growing on a larger audience, particularly the young voters, as evidenced by the release just days ago of a music video featuring the rock band Sponge Cola and singer Karil. If elected president, how will you look after the interests of small fishermen who are occasionally harassed by foreign vessels and often crowded out in the controversial area by fishing boats from countries with competing territorial claims like Vietnam, Taiwan, and of course, China? The first candidate to answer this question is Secretary Ernie Abella. All right. The fisher folk would come under the agri-powerhouse. And in the same way that we have promised that we seek to provide as much support as we can, we'd also like to do the same thing for fisher folk. One of the things that has been proposed is that they be accompanied by our, for CGs, white ships.
that sort of thing. But on the other hand, first and foremost, maybe what we'd like to do is we're trying to set up a board of agricultural investment who could probably bridge conversation with this competing interests with Vietnam, let's say, or China, so that we can come to some sort of an agreement. We can have a conversation and allow them to be able to fish peaceably. We'd like to begin first by bridging those gaps between countries and not just allow tensions to fester on the sea, on the waters, so to speak. So we'd like to be able to first reach out economically, reach out diplomatically, and work out some sort of a system, some sort of a code of conduct to be able to handle that. Thank you. Thank you, Secretary Abella. Same question to Calio Dito Guzman. Malaking problema talaga yung ginagawa ng China dito sa ating mga mangingisda, no? At ang kailangan talaga natin ay hindi naman natin kayang labanan, girahin yung China dahil sa klase ng inabot ng ating military capacity. Tingin ko dapat gamitin natin yung panalo natin sa International Tribunal at kakampihin natin yung mga iba pang mga hinaharas ng China dito sa Southeast Asia para itulak yung mga bansa na signatory dito sa UNCLOS na sawayin, pigilan itong China sa kanyang ginagawang pangharas dito sa ating mga mangingisda na hindi pinapayagan. At gamitin natin, siguro economic diplomacy gamitin natin para i-pressure yung China na mapayagan o makapag-ngisda yung ating mga mangingisda dito sa West Philippine Sea. Ito'y atin, dapat ito'y inirerespeto ng China bilang isang member din o signatories ng UNCLOS para na sa ganun ay magkaroon tayo ng laya na makapangisda. At dagdagan natin ng Coast Guard of Navy dyan para protektahan ang ating mga mangingisda. Okay, thank you, Calio Di. On the same question, Secretary Gonzales. Nakakalungkot ka na naiipit ang ating mga maliliit na mga isda sa napakalaking issue. Ating hinaharap na sigalot sa China. Kaya tingin ko, dahil malaking usapin yan, para wag lang mapunta sa panganib ang ating mga maliliit na mga isda na pupunta sa teritoryo in dispute today, medyo tulungan na muna natin ang gobyerno para huwag sila magutom. In the meantime, kailangan ay suriin nating mabuti ang nangyayaring sigalot sa West Philippine Sea. Yan talaga ang ugat ng suliranin ng maliliit nating mga isda. Huwag nating ipatong sa balikat ng mga maliliit ang malaking problema na hinaharap ng bansa. Tutulungan natin sila economically. Ilalabas natin sila sa panganib, pero haharapin natin ang China. Ang nakikita ko lang sa usapin na ito, para bang nawala ng respeto ang bansa China sa atin. Kaya kung tayo kikilos, uunahin natin ang pagbibigay ng respeto sa ating bansa. Kung tayo makikipag-usap, dapat nire-respeto tayo. Kung wala yan, mahirap makipag-usap. Kaya ang unang aksyon, respeto para sa atin. May programa tayo para dyan. Thank you, Secretary Gonzales. Senator Marcos. Marami talaga tayong issue, hindi lamang sa conflicting camps sa gitna ng Pilipinas at saka China. Kaya't ngayon lang ang nakita kong national election na naging issue ang West Philippine Sea or ang foreign policy. At sa palagay ko, sa dami ng ating kailangan ayusin sa ating pagsasama, sa pagkaalyansa natin sa China, ay unahin natin ito. Ito ang pinakauna na dapat natin simulaan, na makabalik ang mga mangingisda doon sa kanilang palaisdaan na matagal na ginagamit, na daan-daang taon na.
Siguro naman, may papaliwanag natin sa China na ang mga bangka ay hindi naman military threat yan sa kanila. Bakit sila maglalagay ng warship doon? Ngunit kailangan natin mag-responde. Kung maulit yung nangyari noon, tayo magpadala naman tayo ng Navy o kahit na Coast Guard para merong military presence, meron tayong presence of the state na nandoon, na nasa lugar na yun. Pangalawa, puntahan natin ang ASEAN at magpatulong tayo sa ASEAN. Dahil ang ASEAN ay meron din binubuo na code of conduct para sa ASEAN at saka sa China, at sana maipasa na yan. Punta pati tayo sa UN. At magpadala tayo ng delegation sa Beijing para kausapin ang Presidente Xi at sasabihin paano ba natin ayusin ito at paano ba natin gagawin para hindi na maulit itong nangyari sa nakaraan. Thank you, Senator Marcos. Mr. Ang, any follow-up questions? Yes, the question is what specific policies you will adopt. You know, and Senator Marcos, you mentioned in the interview you had with DZRH and the Manila Times earlier that you wanted to use diplomacy over military solutions. I mean, are you changing that policy now? No. And in that same interview, Cagliodi was saying that he wanted to make the West Philippine Sea a zone of peace. And now he's talking about possibly escalating the situation in that area. It's undeniably that we have to deal with China. The question is, as president, how will you do it? No, the reason I spoke about putting a military presence there is so that the government, the Republic of the Philippines, has a presence there to show to China that we are defending what we consider our territorial waters. And that is not for them to go there to fire upon the Chinese vessels, but merely to make their presence felt so that the Chinese know we are aware of what they are doing, we do not agree with what they are doing, and we carry on with our diplomatic back channel, side channel, whatever way we can do to fix the problem and make us have a system so that we no longer have this problem again. Cagliodi, you want to... I mentioned that you mentioned in that question. Tama ka. Talagang ang aking programa talaga ay i-convert itong West Philippine Sea kasi malawak na usapin nito. I-convert itong West Philippine Sea into ay economic zone at hindi war zone. Kaya dapat ito'y mag-coordinate yung lahat ng mga claimants na sa mga teritoryo dito sa South China Sea o West Philippine Sea na magkasundo at magsama-sama para hindi para makipaggera sa China, kundi dapat ipakita sa China yung pagkakaisa ng mga bansang ito. At tulad ng sinabi ko kanina, dapat ay obligahin o kausapin yung lahat ng signatory doon sa UNCLOS na may nagkasundo sa ganung patakaran na igalang, irespeto ng China yung kanilang mga pinirmahan. Na sa ganun ay huwag tigilan niya yung kanyang panghaharas o panglalamang dito sa mga bansa dito sa West Philippine Sea. One follow-up question, Karen. Of course, Mr. Ang. This one's directed at first to Secretary Roberto Gonzales, and I'd like you to wear your former hat as Defense Secretary, sir. And in a previous editorial we have written in the Manila Times, I have written, we've quoted the Philippine Council for Foreign Relations, specifically the chairman, Rafi Alunan, who said that in his observation, those who are crowded out from fishing in that area, these fishermen often turn to alternative means of livelihood, primarily piracy and who knows what, probably smuggling. Do you have similar observations, and what policy prescriptions would you have to address that specific issue? I think first thing, we have to make clear to China that we cannot be pulled into an argument that is superficial to the real question in the area. They're trying to provide us with an emotional event or activity that our small fisher folks are not able to fish. Do you know what China is doing behind this? They're actually selling this fish as what they call as some kind of a fish for nationalism. Sinasabi nila na itong mga isda na ito dapat binabayaran ng mas mahal kasi ito ay nahuhuli sa isang lugar na ipinagtatanggol natin. They're making this issue. They're using our fisher folks to
make this issue as simplistic as an issue of fisher folks not being able to fish in their area that is theirs. If I will be given a time, I'll add a little more. Well, sabi niyo po may programa kayo. Pwede po ba natin tumbukin in a few seconds? Ano po ba yung programa na yan? Alam mo na wala ng respeto ang ibang bansa sa atin. Akala nila nabibili tayo, pwede tayong laro-laruin. Kailangan magpakita tayo ng kaunting, hindi para makipaggera. I was advocating national mobilization. What does this mean? Our young people should be trained for whatever exigency. There are signs that China might tempt us. Kasi alam natin ang China ayaw ng gera. Pero pagka territory ang question, nakikipag-gera sila. Tinatanggap natin, mahal ng China ang kanilang bansa. Handa silang makipag-gera kung kinakailangan para sa teritoryo. Dapat nating ipakita bilang bansa na kaya nating gawin yan. Mahal natin ang ating bayan. Handa rin tayong tumindig. Mahina tayo, pero kailangan magsanay. Any reactions from our candidates? Secretary Ernie. Yes. In this matter, I think we should continue to examine the COC ASEAN plus one, the ASEAN plus one conversations with China, and in order to be able to address these things diplomatically before we engage in anything more drastic. Thank you. Yeah. Thank you, Secretary Ernie. Senator Marcos. Yes, and furthermore, I think, as I said, that this is not something that that we should consider as isolated from the general problem or the general discussions that we are having with the People's Republic. It should be the first part, in my view, because what we are, as Filipinos, we are most concerned at this moment, the immediate concern, na makabalik ang mga mangingisda dun sa kanilang palisdaan. Yun ang unahin natin. Ngayon, pag nakahanap tayo ng kasunduan sa People's Republic of China, ay siguro baka nasimulaan na natin ang pag-uusap tungkol sa West Philippine Sea. Dahil kung nasabi natin, amin yan, at tumanggap sila, umpisa na yan. Diyan tayo magsisimula at dahan-dahanin natin itong problema na meron tayo sa China. Thank you. More reaction from Calyodi. Tulad ng sinabi ko kanina, malalim yung dahilan ng China, yung pagiging aggressive niya sa pagpunta dito sa West Philippine Sea, pagsakop sa ating mga teritoryo. Hindi lang yan, dagdag na lang yung usapin ng pangingisda. Ang totoong dahilan ay yung presence ng Amerika dito, yung mga aircraft carrier niya dito. At yun ang gusto niyang proteksyonan, yung kanyang sariling bansa. Kaya yun ang problem kapag tayo kumampi, either sa Amerika o sa China, ay mayayari tayo, maiipit tayo sa kita dahil ito'y banggaan lang dalawa. Thank you, Calyodi. Are there any further reactions from our candidates or rebuttals? Masasabi ko lang na huwag natin payagan. Yes, Secretary Gonzales. Masasabi ko lang na huwag natin payagan na gamitin yung maliliit natin sa mga malalaking usapin. Hindi malaking gastos. At masasabi ko, matutuwa ang ating mga maliliit ang mga isda na pumupunta doon kung bibigyan sila natin ng ibang opportunities economically. At pwedeng paliwanagan ng ating mga isda na ito usapin ng bayan natin. Kaya huwag muna kayong mangisda dyan. Huwag kayong paggamit. Kasi ginagamit ang issue nito para takpan ang tunay na malaking issue sa West Philippine Sea. We have a follow-up question from Professor Clarita Carlos. Yes, there is no doubt that what is being fought over here is fish, isda. And so there is also no doubt that the food security of China cannot be at the expense of the food insecurity of the rest of us. Now, let's move away from the pseudo-militaristic perspectives that some of you have noted earlier. And how about thinking about a regional fishing agreement, which is along the lines that Mr. Abella talked about a while back?
The reason why I talked about that is, well, there's a personal reason because I'm writing a book on regional fishing agreement. And since any one of you will become the President of the Republic of the Philippines, I was wondering if it is worth writing that book on a regional fishing agreement. Why not? Who wants to take on that question and statement if I first? may, Senator Marcos. I beg to differ that this is about fish. It is not about fish, in my view. It is about territorial waters, and that when we have these 200 Chinese boats coming and blocking our fishermen, it is to assert their claim that this is part of their territorial water. And that is why you cannot separate the problems that we're having with the fishermen from the larger problem that we are having in our conflicting claims with China, and for that matter, for other countries in ASEAN. And that's why we have to look at it as maybe an opening. I always mention this, that we have to try every single way that we can. And I remind everyone that China and the United States came together because of ping pong. And who would have thought that that's where it would start? Who knows where our coming together will start? But isn't that related, Mr. Marcos, to my earlier question about the Quad? You know, if you have a whole array of, militia there, wanting to take over the whole of the contested South China Sea, shouldn't you lean on the Quad as a collective security arrangement? No, because that is a military solution, and that proposes a military solution. And I do not think we want a military solution because we simply do not want a war. I do not think China wants a war. I do not think the United States wants a war. The Philippines certainly does not want a war. Well, but Mr. Gonzales just said that China only recognizes naked power. So what are we talking about? I don't think that is the method for us to come to an agreement with the People's Republic of China. There are three ways to gain territory. One is upon agreement with arbitration by an international body, agreement of two or more parties. Number two is war. And number three is bilateral agreement. We're left only, I think, with bilateral agreement, and that's what we should pursue. Thank you. Secretary Gonzales wants to react. Precisely what Dr. Carlos says. The presence of the superpowers in our region will actually prevent war. That is an opening for us to gain something that we have lost. And this is respect of other nations. You know, we may have our army may be weak in terms of equipment, but our nation is rich in the hearts of young people who can show to the world that are willing to stand if challenged. I do not think there will be war. As Dr. Carr said, the superpowers are there. China will not dare challenge that. That's a beautiful situation in our area of the world today. Let's take advantage of this. Let us show that our young people can do something. Okay. Thank you, Secretary Gonzales. Any reaction or rebuttal from our candidates? I would still go back to having a multilateral relationship regarding that matter. So I would still refer back to ASEAN plus China. ASEAN, it's a conversation that we need to settle. And because, as we all know, our neighbor is sensitive to international opinion. Any reactions? Secretary Gonzales again? I agree with ASEAN. ASEAN plus one, yeah. ASEAN plus one? Yeah. Maybe if it's ASEAN plus one, we have to make it ASEAN 1, 2, 3, 4. Yeah, we cannot just limit it to ASEAN plus one if we want a dialogue. Isda muna. Yeah. So, ASEAN, yes, because we belong to ASEAN. We need our neighbors in this business. But if we want to engage with other countries like China,
then we have to, I think, to also talk to other big countries in the area. But I would like to go back to my... Secretary, we're out of time for your reaction. Yes. Senator Marcos? Yes, please. I cannot see, though, what in this formulation, but how we are going to tell our fishermen, wag muna kayong mangisda dyan. Anong hanap buhay nila? Anong kakainin nila? Kailangan natin ayusin yung problemang yan in whatever way we can. Kaya kailangan isama natin, gawing bahagi ng malaking usapan sa China, yung unahin na nga natin, yung naging lagay ng ating mga mangingisda. Doon natin simulan. Hindi malay natin. Pag nasimulaan natin dyan, ay lalawak ang usapan natin at kaganda. Thank you. But wouldn't a legal framework called the Regional Fishing Agreement be a solution to that? Because right now what China is doing is unilaterally declaring a fishing holiday. You know, like, wow, bawal mangisda ngayon, ha? Sa susunod na buwan ka mangisda, ha? So, you know, she's setting all the rules for this contested South China Sea. So, if you were the chief architect of our foreign policy, wouldn't you want a regional fishing agreement where every country washed by the East China and the contested South China Sea are participants or members? And if I may add, and this is not to rain on the parade of Mr. Abella and Mr. Gonzalez, I don't think we should lean on ASEAN. You know, the countries which are fed by the Mekong River, I'm sure they will cotton on to China because the Mekong rises from China. Big mo sabihin, wala kang tubig sa agriculture mo sa iyong tao, and we're talking about Cambodia, Laos, Vietnam, Thailand, Myanmar. Diba? So, yeah, to repeat, I'm not raining on your parade, but I doubt very much that we should lead on ASEAN. Well, I think that if a fishing agreement would be included in any code of conduct that we agree with China and ASEAN, that definitely should be part of it, because it is not a problem that we are suffering by ourselves. Other members of ASEAN have the same problem, and that is why it will be critical to have a robust and effective code of conduct between ASEAN and China must include the issue of fishing rights. Yes, that's my point. Pull the leg of China into a regional fishing agreement. Well, Otherwise, they already have entered into an agreement, into a code of conduct agreement years ago. Yeah, but they're doing bilaterals. They are trying to do it bilaterally, and that's why I think it is more to China prefers to handle these issues bilaterally between their country and another country. But I think that the multilateral approach is still going to be important. We will pursue every avenue that we can. And Secretary Gonzalez, I can see you raising your hand, as well as Calyodi. In that order, sir. You were first, Secretary Gonzalez. Well, I agree with the regional fishing agreement. That's very important. We can discuss that. But precisely, what the Chinese is trying to do with our small fisher folks is to actually move us away from the major issue that we are facing in the West Philippine Sea. The West Philippine Sea is about territory and about forward defense. The Chinese have been planning to establish a forward defense facility in that part of the world. Happens to be Philippines. They say it's China. We say it's ours. They are establishing a forward defense strategy, and sometimes we want, well, I will not wonder why. Calyodi knows the answer. Speaking of Calyodi, you're next. Tingin ko talagang posible at magkakasundo doon sa regional agreement para doon sa karapatan ng bawat isa na mangisda. As long as hindi tayo manging-question doon sa pangangamkam ng teritoryo ng China. Pero once na tinuloy-tuloy natin ang ating question sa pangangamkam ng teritoryo ng China dito sa West Philippine Sea, hindi sila napapayag. Dahil yun ang pinaka-importante sa kanila. Ang importante sa kanila ay makapagtayo ng base militar diyan sa lugar na yan para i-counter ang move ng US, ng Australia, ng Japan, na sinisirkel, pakaramdam ng China, sinisirkel siya. Kaya gumagawa siya ng paraan para
mapigilan ang pagkukordon ng US at ng mga allied niya sa China. Pero kung teasing lang, tingin ko aabot doon. Pero huwag kang makikialam doon sa kanyang ginagawa. Thank you, Calyoni. And I think the question of Mr. Ang really is an indication of how complex this issue is and the amount of time we took in discussing the answers to this question. And we'll have to go on a commercial break for now. SMNI Presidential Debate 2022 will be back. Introducing your Keto Life. You're bulletproof in an instant. With MCT oil powder, grass-fed butter powder, collagen, L-carnitine, stevia, and prebiotic fiber that boosts your energy and metabolism for weight loss, mental clarity, fat burning, meal replacement, and disease prevention. Also available in Choco Mix. Keto Life, your Keto Life by MCOR. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Partnerist, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Partnerist, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa Balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Panelists. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. Paglalaban ng agimat na matugunan at mapakinggan ang boses ng maralitang Pilipino. Kahit kailan na matatag, ganyan ang may agimat, titig lumalaban. Layunin ng agimat ang maitaguyod ang panlipunang pagbabago para sa kapakanan ng masang Pilipino. Pilipino ako, may agimat ako. May agimat ang lahi kong ito. Panahon na upang wakasan ang karahasan, panluloko at pagpapahirap sa mamamayang Pilipino. Now we will bring peace to the communities, no longer as CPP, NPA, NDF cadres, but partners for nation building. Mga dating rebelde at kadre ng komunistang teroristang CPP, NPA, NDF na nagbalik loob sa pamahalaan, ngayon kasama na ng taong bayan. So our agenda is real and true peace sa mga pamayanan ng magsasaka, magbubukid, katutubo at mga manggagawa na lahat ay in-infiltrate namin nung kabataan pa namin bago kami mapunta sa NPA. Ang totoong titindig para sa kapakanan ng bawat sektor ng lipunan. Dumating na ang makasaysayang oras na may titindig para sa boses ng lahat ng sinira na mga komunidad at sektor ng CPP, NPA, NDF at tatapusin na natin ang kanilang mga pakikipagsabwatan. Para sa kapayapaan, pamilya at sambayanan. Abante Sambayanan, number 175 sa Balota. Begin your day with shine. Shine with health. Shine with youthfulness. Shine with 24 alkali. Contains L-glutathione, Camellia japonica, collagen, and sodium ascorbate that moisturizes skin and provides antioxidant protection. 24 alkawite and 24 alkaline C exclusively from MCOR.
ang bida. Maharlika Party List, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Party List, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa balota. Political advertisement before and by Maharlika Party List. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. This portion is brought to you by MCOR, we improve lives. Frontliners, ikaw ang bida party list. Maharlika Party List. Senator Juan Miguel Zubiri, former Secretary Gringo Honasan, Deputy Speaker Rodante Marcoleta, and Abante Sambayanan Party List. Nagbabalik po ang SMNI Presidential Debate 2022. And the audience is very alive here, live at Okada. And you know, our candidates have been answering so many questions from our panelists. And now we have an additional question from our panelists, SMNI News Senior Correspondent and Anchor MJ Mondejar. MJ, your question please. Thank you, Attorney Karen. Medyo mainit yung talakayan sa issue ng China and West Philippine Sea. Now let's get back to the basics. Gentlemen, if you become the next President of the Republic, how do you plan to feed the 110 million Filipinos and the next generation if the prices of staple foods continue to increase? Specific po sana ang paglalatag po ng mga plano. Maraming salamat. For this question, we'll have Calyodi as the first candidate to answer. Ang plano ko ay tulad ng una kong sinabi kanina, talagang dapat buhusan natin ng malaking pondo, doblehin ang pondong ilalaan natin para sa pagpapaunlad ng ating agrikultura, ng ating mga magsasaka, ng ating mga mangingisda, ng ating mga naghahayop upang palakihin ang kailang ani. At mag-invest tayo doon sa research and development para masigit pang paramihin yung huli ng ating mga mangingisda. Hindi dapat tayo mag-i-import ng mga sibuyas, bawang at galunggong, gayong napaka-agricultural ng ating bansa. Kaya kinakailangan nating gumawa ng roadmap para pagpapaunlad ng ating sakahan at itigil natin yung rice tarification law na nagpapahirap doon sa ating mga magsasaka. Yun ang ating gagawin. And then magtayo tayo ng post-harvest facilities. Nang sa ganon ay matiyak natin yung balanse ng supply ng pagkain natin. At sa eksakto dapat nating tugunin. Kung kaya nating kalahati ng ginagastos ng ating mga magsasaka, gawin natin. Nang sa ganon ay lalong maingganyo sila ng pagsasaka at yung ating yung anak ng mga magsasaka ay huwag tumakas sa kailang sakahan at ipagpatuloy ang ginagawa ng kanilang mga amang magsasaka. Thank you, Calyodi. Next, Secretary Gonzales, same question. Well, agrikultura talaga ang departamento na gagamitin natin para magkaroon tayo ng sapat na pagkain. Maayos natin ang ating food security. Pagyayamanin natin ang pagtatanim sa bukid at sa karagatan, sa mga bodies of water. Practice yan sa iba't ibang bansa na sinisid natin ang mga bodies of water. At siguro, ayusin din natin ang ating other sources of protein like yung kalabaw. Siguro makikiusap tayo sa Kongreso na payagan na natin kainin yung kalabaw. Hindi natin kinakain yan. So these things are known by our technical people in the Department of Agriculture. Pero meron akong gustong iniligay na isang subject as an adjunct to the agriculture.
Iyan ay ang ating usapin sa lupa. Ang agrikultura natin ay hindi yumayabong kasi may mga diferensya tayo sa ibang patas at policy natin sa agrikultura. I'm specifically mentioning our law on agrarian reform. Ang mga malalaking lupain na ang iba ay sinasaka ng mga nakakaintindi ng agrikultura, pinagputol-putol natin, ipinabigay natin. Dapat tignan natin mabuti ano nangyari sa kabuhayan ng mga maliliit at Thank you, tumanggap ng Secretary. maliliit na lupa. Unfortunately, out of time. Next, we have Senator Marcos answering the same question. Ganun talaga, kailangan natin ayusin ang sektor natin ng agrikultura. At nakita kaagad ito nung pagdating ng pandemya na hindi tayo makapag-supply ng pagkain para sa ating mga kababayan dahil umaasa na lang tayo sa importation. Umaasa tayo sa importation dahil hindi na pinaganda ang agricultural sector. Kaya't sang-ayon ako sa sinabi ni Calyodi na dapat ibisahan natin sa R&D. Kailangan yung mga, lalo na may climate change ngayon, yung mga bagong varieties ng palay, ng kahit ng lahat ng tanim ay pag-aralan natin para mas magandang magiging ani. Tapos lahat ng ayuda, lahat ng fertilizer, lahat ng pesticide, dapat makabili tayo ng mura. Tapos may pautang. Kaya siyempre kasama dyan yung patubig. Hanggang sa post-harvest facilities, hanggang sa processing, dadagdagan ko lang hanggang sa pag-retail. Dahil kung ang gobyerno ang humahawak sa buong production sa buong linya ng produksyon hanggat sa pagbenta sa retail ay ang gobyerno ay hindi dapat kumita. Kaya maipagbibili nila ng mas mura. Dito ay naranasan na natin ito. Nung nagkaroon tayo ng Masagana 99 dun sa production, meron tayong IRI at saka Phil Rice dun sa R&D, meron tayong FTI dun sa NFA ng price stabilization hanggang sa Kadiwa store. Yun siguro ang modelo na pwede natin gayahin at ulitin. Thank you, Senator Marcos. Secretary Abella. Salamat. One of the first things we'd like to do pag nagsimula pag God willing nakaupo tayo is to be able to set up a Board of Agricultural Investments. Now, it will be directly under the Office of the President na kung saan it will work closely with the Department of Agriculture. Department of Agriculture can provide the technical and the Board of Agricultural Investment can provide the entrepreneurial aspects for this. No? Ang plano talaga natin is na gawin talagang mega industry ang agrikultura. No, and maybe nagtatanong kayo how do you fund it? Among other things, we'd like to be able to access at least 1% with GDP. 2021 ang GDP po natin was 17.5 trillion. So mga 1% of that would be about 150 billion na kung pwede natin magamit siya in order to develop this mega industry. Ang gusto po natin mangyari is to increase wages, increase revenue, rural income, at to protect magkaroon tayo ng konti economic nationalism. I know it's but anyway, to be able to protect our national agriculture industry at pangalawa po is to be able to develop an actual a serious, a real honest to goodness Filipino industry. Thank you. Calyodi raised his hand. I think he wants. Do you want to react, Calyodi, to any of the statements? Gusto ko lang magdagdag pa. Okay. Isang malaking pagkukunan pa rin para ma-produce yung maraming pagkain. Ibalik natin yung moratorium doon sa mining na nilip ni Pangulong Duterte. Ibalik natin yung moratorium at yung halos 30% yan yung kalupaang inibinigay sa mga miners ay ibalik natin, gawin natin agriculture, pataliman natin ang pagkain para sa ating mamayan. Any reaction from the candidates from the statements? May I just remind the candidates we're supposed to react and not add to our answer to the question because of the time limit that's given. Okay, Secretary Gonzales. Well, hindi natin pwedeng ilayo ang usapin ng lupa sa usapin ng agrikultura. Dapat i-examine natin yung mga batas. Katulad ng agrarian reform ay ang nangyayari tuloy. Hinati-hati natin ang dapat malalaking lupain na pwedeng gamitin sa modernization ng ating agrikultura. Yung sinasabi ni Calyodi na
yung mga mining industry. Land use policy ang importante nating linawin. Malaki ang role ng usapin ng lupa sa agrikultura natin. Thank you, Secretary Gonzales. We have an additional question from Professor Carita Carlos on this issue. No, I don't. I can. Okay, Mr. Ang. Yeah, just want to ask. Misinformed. Okay, it was Mr. Ang. I just want to ask about comparative advantage when we're talking about rice, because it's a basic economic precept that says you shouldn't make things that others can make cheaply. And many people have said that the Philippines lacks a comparative advantage in rice. So should we insist? I think this is related to the question of MJ with regard to food security policy. Should we insist on continuing planting a crop that we clearly don't have a comparative advantage? Yes, I think we do. Simply because it is of strategic value to a state to have a good supply of food. So that, again, like any crisis that comes, magkagera man, magkaalitan man tayo sa Thailand at saka sa Vietnam, sapat ang ating supply ng simulaan natin sa palay. Ngunit kailangan din yung lahat ng isda, lahat din ng nag-aalaga ng hayop, ay kailangan yon lahat ay patulungan natin para kahit ano pang mangyari. Kagaya ng pandemya, nakita natin kaagad, napaabot na nga tayo sa sitwasyon na mahirap paniwalaan na ang Pilipinas ay nag-i-import ng galunggong. At dapat naman siguro hindi tayo nasa ganong sitwasyon. Pagka nagka-problema ulit, mahirap na naman tayo. Kaya't kailangan natin tulungan. At kahit na sinasabi namin mas mura, bili na tayo ng bili, may strategic na problema yan. Dahil pagka nagkagulo, wala tayong supply. Thank you, Senator Marcos. If we have no further reactions on this issue, I think we'll wrap up our round one. Secretary Abella. Maliban dyan siguro, may ano kasi, yung hindi lang siguro siya strategic but also a question of ano tawag dito, compassion, no? Kasi kung pakikinggan mo talaga yung mga magsasaka, ay halos maiyak-yak na nga sila. May nakausap ako isang business consultant, sabi, talagang kailangan natin may gawing mga farmer ang ating agriculture industry to be more competitive. Hirap na nga sila. Ang puntos dito siguro is kailangan talaga matulungan sila. At after all, most of the poor people are in the rural areas. There are about 23 to 26 million of them. 12 million of them go to bed hungry at night. So dapat matugunan ito, mabigyan tugon ito. And so dapat kasi ang ating bottom lines are not just revenues but also our people. Yung the well-being of our people should be a major aspect of our public policy. Thank you. And we have Secretary Gonzales raise his hand first and then Calyodi. Well, hindi natin dapat payagan na ang isang crop like rice will keep on losing each time we plant it. No? Hindi natin pwedeng sabihin na hero ang ating mga magsasaka kasi pumapayang magtanim ng palay na nalulugi. At the same time, tama yung keyword ni Mr. Marcos, strategic. I think rice is a strategic crop. We need a law or we need some policy that will define that when a crop is strategic, government must not allow the planting of it to be losing. I am talking probably of certain subsidies. Ang rice hindi natin pwedeng payagan na mawala sa atin. And of course, there are some possibilities. For example, why are we planting rice sometimes when areas where there is no water, when it needs water? There are a lot of places like the Leguasan Marsh. Secretary, the Agusan Marsh. Sorry, we're out of time. We'll have Calyodi react. Magaganda yung sinasabi, kahit yung sinabi ko, lahat sila maganda yung sinasabi na para sa food security. Pero as long as yung ating bansa ay patuloy na sumusunod sa mga patakaran na ini-impose ng WTO, hindi mangyayari yung ating ginagawa. Kaya kailangan natin isang gobyerno na maninindigan na tutulan yung mga imposisyon ng WTO sa atin. Dahil kung hindi,
patuloy tayong papasok dito ay mga produktong dayuhan at yung hindi natin mapapaunlad yung sarili nating agrikultura at ating sariling industriya. Kaya kinakailangan natin na yung ating gobyernong susunod ay may tigas na labanan yung mga imposisyon na ini-impose ng WTO dahil dati marami tayo na puproduce ng mga magsasaka natin eh. Pero ang problema, pasok yung importation kaya yung ating sariling produkto hindi umuunlad dahil binabaha tayo ng dayuhang produkto kahit agricultural. Thank you, Kalyodi. And nothing further from our candidates. And thank you to our panelists for all the questions. And thank you to our candidates for answering all the questions very exhaustively. At dyan po nagtatapos ang ating round 1. Magbabalik ang SMNI Presidential Debate 2022. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Partnerist, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Partnerist, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa Balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Panelists. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. Ang bawat dagok ng buhay ay gagaan kapag may isang senador na laging handang tumulong sa iyo, kasama mo sa hirap man o ginhawa. Noon at hanggang ngayon. Maraming salamat po, Senator Mig Zubiri, sa pagdamay mo sa oras ng aming pangangailangan. At aalalay sa iyo sa pagsalubong sa bagong bukas. The most kind senator that I know in the Philippine Senate. Senador Mig Zubiri, trabahador nyo sa Senado. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Introducing your Keto Life, your bulletproof in an instant. With MCT oil powder, grass-fed butter powder, collagen, L-carnitine, stevia, and prebiotic fiber that boosts your energy and metabolism for weight loss, mental clarity, fat burning, meal replacement, and disease prevention. Also available in Choco Mix, Keto Life, your Keto Life by MCOR. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo
ang bida. Maharlika Partnerist, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Partnerist, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa Balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Panelists. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. This portion is brought to you by MCOR Re-Improve Lives, Frontliners, ikaw ang bida party list, and Maharlika Party List. SMNI Presidential Debate 2022. And now for round 2, we have several questions. Ito po'y galing sa iba't ibang sektor na nakalap ng SMNI News Team sa iba't ibang bahagi ng bansa at ng mundo. And our first question would be from Sas Rogando Sason, isa sa mga anchor ng SMNI. Ang tanong na ito ay para kay Secretary Norberto Gonzales. According to one of the documents the Philippines sent to the South China Sea Arbitration Tribunal, Vietnam occupies 20 features in the Spratlys. The Philippines occupies 10. China occupies 9. Malaysia occupies 4. China, Vietnam, and the Philippines are claiming all these features. This is in the Annex 97 of the Philippine Memorial Volume 4 of the South China Sea Arbitration Proceedings. If during your term as president, China leaves those features, how will you stop Vietnam from occupying the features that China would leave behind, given that there is no international decision granting the Philippines territorial sovereignty over those features? During our time, we have this agreement with our neighbors to as is, where is. We know that these islands are contested, and we have those kind of arrangements in the past. But now China is trying to move and occupy certain parts of those territories. I think that what we have to do is to do bilateral talks with various countries. Vietnam, I think, at this moment in time, I think we have enough trust with each other or respect with each other that we can talk to Vietnam. In the case of China, I think we need to do a little bit of our homework. We need to do a few things ourselves to assert that our nation is worth respecting for. Then we can talk. Thank you, Secretary Gonzales. The next order would be Senator Marcos, and then Secretary Abella, and then Calyodi. Same question. Same question, sir. Well, if China leaves those contested territories, how do we maintain and how do we prevent
Vietnam now from taking their place, we will do the same things that we did with China. Once again, hopefully, we will have by that time a code of conduct between ASEAN and China, and that code of conduct will be inclusive of all ASEAN members. And that is the agreement that we will not build any new features on any islands in the contested areas. Now, if we do not have that agreement, then we will have again to defend it in many ways, by again having a presence there, and secondly, we defend it by diplomatic means and by whatever way that we can, internationally and bilaterally and hopefully even multilaterally. Thank you, Senator Marcos. Secretary Abella. First, the question would be moot because they would never leave, you think, you know. On the other hand, if they do, what we could do is, it all depends on when and when the situation is supposed to happen. But if we still do not have the military capability to defend whatever features that we have, then we'll have to resort to the next best thing, which is economic diplomacy. Foreign diplomacy, through diplomacy. In other words, try to persuade in order to be able to get what we want. So, at the end of the day, it all depends on the context and situation, and which would determine the kind of response that we have. It cannot just be theoretical about it. It all depends on the situation that we have at the time. Yes. Calyodi? Usapin ng pagkipag-gera sa kanila, hindi natin kaya at ayaw kong pasukin. Kaya ako, diplomasya pa rin. Pagkausapin natin ang Vietnam tungkol doon sa ginagawa nilang paghimasok at paglagpas pa doon sa kanilang teritoryong sinasaklaw. Kailangan nating ang economic o diplomasya na gawin. At tingin ko, mas madaling makipagkasundo ang Vietnam sa atin kaysa kausapin ang China na siyang makipagkasundo sa atin. Tingin ko, mas malaking posibilidad o malaking tsansa ng pagkakasundo. Pero iba talaga eh. Iba ang tingin ko kapag ang China dahil mayroon silang ibang objective sa kailang ginagawa. Thank you. And for this round, each of the candidates would have the opportunity to react to any of the candidates' answers. You will have 30 seconds to react and 30 seconds to rebut. And if there are no other reactions, we'll go to our next question. Our next question is from Mrs. Vilma Absalon, mother of slain FEU football player Keith Absalon, who was a victim of NPA. Magandang araw sa inyong lahat, tatagapakinig. Ako po si Vilma Balandra Absalon, ina ni Keith Balandra Absalon, ng FEU football player na walang awang pinatay ng NPA. Kami po ay taga Masbate. Kung ikaw ay magiging pangulo ng ating bansa, ano ang direktiba o layunin mo upang matuldukan ang mga terorismong walang awang pumapatay ng mga taong walang kasalanan? At sana tuluyang mapuksa na wala nang ulit na mangyayari na pumatay pa sila ng inusinting tao tulad ng aking anak. Ayoko na ang ating bayan ay maging magulo pa dahil sa kanila. Yun ang hinahanap ko po sa mga pangulo na makipahayag nila ang kanilang layunin sa mga terorismo. Maraming salamat po sa inyong lahat. For this question from Mrs. Vilma, we have Senator Marcos answering first, and then we'll have Secretary Abella, Calyodi, and Secretary Gonzales. Ang unang responsibilidad ng kahit sino na elected official sa aming pagsusumpa is to defend and protect the Constitution of the Republic of the Philippines, and that includes the defense of our people and of our republic. Kaya't kung may lumalaban, gustong pabagsakin ng gobyerno, ay kailangan depensahan ng kanyang ng estado, ng gobyerno ang sarili niya
at ang kapakanan ng taong bayan. At kaya tuloy-tuloy, itong problema na ito, tuloy-tuloy dapat ang ating gawing peace talks hanggang nagkaroon na tayo ng talagang matunay na agreement ng kapayapaan. Kasama dyan ay yung balik-loob program na ginagawa. Patuloy natin yan, nakasabay yung NTFL Cup na nagiging very effective doon sa ating paglaban dito sa problema nito. Yes, Secretary Abella. This is a two-track solution, no? Kailangan natin dyan short, medium, and long term. In the medium and long term, kailangan talaga continued economic development. Pangalawa, syempre negotiations on the ground, especially lokal, no? Tsaka yung pati katulad ng NTFL CAG, dapat magpatuloy din yung kanyang yung mga aspeto na kailangan matugunan, no? Ngayon, ang mahalaga lang din ay katulad para sa ina ay mabigyan ng hustisya and so that there should be swift and efficient and forceful justice regarding the matter. Thank you. Calyodi? Kailangan talaga natin na magkaroon ng isang matinong pag-uusap para mangyari ang peace talk at matigil na itong digmaan sa ating sariling bansa sa pagitan ng mga kapwa Pilipino. Pero i-recognize natin na mayroong revolusyon dito sa ating bansa. May mga pag-aalsa at yung pag-aalsang yan ay resulta ng injustisya sa ating bansa. Yung di papatupad ng mga kabuhayan para sa ating mga mamayan. May mga kahilingan yung ating mga mamayan ng pagkakaroon ng reforma sa lupa. At yan ay napagkasunduan na pero hindi natutupad. Ay dapat nating itupad dyan. Yung social services sa ating mga mamayan, yung kalayaan, demokrasya ay wala. Maraming pinapatay na ating mga kababayan. Yung nakaraang drugs on war, halos 30,000 ang namatay. Kung tuloy-tuloy ang mga ganyan, ay magtutuloy-tuloy din ang digmaan sa ating bayan. Thank you. And finally, Secretary Gonzales. Ang problema natin, wala tayong specific na batas para sa rebellion. Tinanggal natin yan. Kaya yung nangyari sa batang napatay, ang kaso na yan ay magiging kriminal. Kaya ang gobyerno kikilos ayon sa batas ng krimen, hahanapin ang pumatay at ipapasa ilalim sa batas kung anong nararapat na kaparusahan. Yan ang unang step kasi wala tayong batas tungkol sa rebellion. Pero, tama si Calyodi. I-review natin ang ating mga agreements, buksan natin ang ating pag-uusap, tuloy-tuloy yan. Ang dapat nating sinusuri ngayon ay bakit baga ang mga komunista ayaw pa ilibil sa ating lahat na sila ay komunista. Yes. Hindi na bawal na maging komunista. We're out of time. Any reactions from our candidates? Yes, Senator Marcos. Yung tanong ay ito nasagot na talagang may pag-aalsa dahil sa inhustisya. Ang pinag-uusapan dito ay ang tinatawag na digmaan nga dito sa loob ng ating sariling bansa. Hindi tayo maaring sumang-ayon sa ideolohiya na kasama ang tinatawag nilang armed struggle. Dahil to change the government by violent means is rebellion. And hindi natin pwedeng pabayaan yan. Ay kailangan pagtanggol tayo ng Estado. Senator Marcos, we're out of time. Calyodi, raise your hand. Ayaw natin ng armadong pakikibaka. Pero kung patuloy na ginugutom ang ating mga mamayan, kung patuloy na inaalsa ng trabaho at ginagawang kontraktwal ang ating mga manggagawa, ipinatutupad ang rice tarification law na nagpapahirap sa ating mga magsasaka, yung sektor ng serbisyo ay binibigay sa pribado at pinagkakitaan at pinahihirapan ng ating mamayan sa mataas na presyo. Yung inustisya sa ating bansa, ihustisya lamang para sa mayayaman, mangyayari talaga ang pakikibaka at hahantong hanggang sa armadong pakikipaglaban. Thank you, Calyodi.
reactions from our candidates? Secretary Gonzales. At tingin ko yung mga sinabi ni Caliotti, pwede namang bigyan na ng mapayapang solusyon. Pwede na yan. At ang hindi lang nararapat ay pagka tayo ay nagkaroon ng mga hindi pagkakaintindihan na mga bagay na ganyan, gagamit tayo ng dahas. Hindi kailangan yan. Ang pagiging komunista, legal na sa Pilipinas. Garantisado ng konstitusyon. Bakit kailangan pa may armadong pakikibaka? Apologies, time limit again. Caliotti? Tingin ko walang tao na gusto mong lumaban ng armado sa gobyerno na full Battergill yung ating gobyerno. Kompleto ng armas, tangke, lahat-lahat. Pero maabot sa ganun dahil yung kasaysayan ng ating bansa ay puro panunupil at gumagamit ng dahas, pumapatay. Panahon ni Marcos, panahon ni Duterte, kay Gloria, ang daming pinatay. O kaya yung mga tao, anong gagawin para magtanggol sa sarili? Ayaw natin ng ganun. Time's up. Any reaction? Okay. Kahit anong paliwanag ang gagawin mo, hindi ako maaring sumang-ayon sa ideolohiya na may kasamang armed struggle para pabagsakin ang gobyerno. Kahit anuman ang dahilan, wala na talaga sa batas yan. Caliotti, something to say? Hindi ako nakapatungkol sa ideolohiya kahit sa mga manggagawang nagwewelga, kahit sa mga manggagawa. Ayaw namin ng welga, ayaw namin ng rally, ayaw namin ng rally. Mainit. Kung welga, hinaharas kami ng pulis. Pero kung kami pinagsasamantalahan ng mga kapitalista at ginagawa kaming kontraktual, pinipigilan kami mag-unyon, ayaw dagdagan ng aming sahod, mahantong kami sa welga. Ayaw namin, pero nangyayari. Ganyan din sa ating panlipo ng kalagayan. Kung puro panunupil ang gagawin. The apologies, time's up again. Any further rebuttals? We have a follow-up question from MJ Mondehar. Gentlemen, ilang beses po nabanggit yung salitang peace talks. And it seems na sa dami ng taon na lumipas, wala po effect yung old style na peace negotiations. But when the Duterte government diverted at nagtuon po sa pansin doon sa localized peace negotiations, malaki po ang naibunga through the NTF-ELCAT. Ano po bang malinaw sa inyo? Old style peace talks o itong localized peace talks? At ipagpapatuloy po ba ninyo ito once kayo po ay mahalal bilang Pangulo ng Bansa? National, local peace talk ay dapat nating pasukin para matapos na itong ating problema ng digmaan sa loob ng ating bansa. Pero dapat nagsisimula dun sa honest to goodness na intensyon ng peace talk at hindi yung peace talk na parang inuuto lamang natin yung ating mga kausap, kundi kung ano yung inihahatag na problema ay resolbahin. Resolbahin natin yung mga demokratikong hinihingi ng mga kababayan natin yan na nag-aarmas, alsa natin ang dahilan para sila'y mag-armas. Pero kung hindi natin tutugunin yung mga kahilingan nila na kinikilala naman ng lahat ng pumasok sa peace talk at gusto lang nating utuin, ibagsak, ibaba yung kailang armas, ay hindi mangyayari yun. Magtutuloy-tuloy ang pag-aalsa ng mamayan. But sir, 50 years po, centralized peace talks ang ginawa ng pamahalaan. Walang resulta. Sagot ako? Yes. Dahil nga, hindi naman sincero sa pakikipag-peace talk. Ang gusto lang ay pasukuin yung mga NPA nang hindi nire-resolve talaga yung problema ng kanilang kahilingan. Yun ang problema. Kaya dapat natin resolbahin yung problema ng kahirapan. Resolbahin natin ang inustisya. Ipatupad natin yung tunay na reforma sa lupa. Yun ang dapat natin gawin. Nang sa ganon, ay naniniwala ako, hindi naman sila, yung mga NPA na yan, hindi naman yan parang natuwa lamang na umawak ng armas kundi may pinag-uugatang problema at kahilingan na hindi nare-resolve hanggang sa kasalukuyan, yung inhustisya sa ating bansa. So this is an original question from MJ, so we're giving Secretary Gonzales 1 minute to answer the same question. Dapat ang gobyerno may katungkulan
na laging mag-peace-talks. Katukulan ng gobyerno yan. Pero dapat tignan na natin, masasabi ko kay Calyodi na hindi lang naman gobyerno ang laging tinitignan na nagkukulang. Both sides may be. Pero ang pinaka-importante sa lahat, hindi natin dapat ituloy na gumagamit ng dahas ang sino man kung gusto natin magkaroon ng pagbabago sa ating lipunan. Kung sinasabi natin, mga mali ang sistema ng paggawa, ang ating mga nakikitang mga pang-aapi. Hindi natin pwedeng gamitan ng dahas yan. Hindi na uso ngayon yan. Ang kinakailangan natin ngayon, pag-uusap na tama. Kung kinakailangan, nasa nag-uusap ang mga yan. Kung ang hinahanap natin ay... Senator Marcos, same question. Sa aking palagay, sa punot dulo, talagang kailangan natin ipagpatuloy ang peace talks. Dahil nandyan pa ang problema. Hindi pa natin naayos ng problema. Kailangan ipatuloy pa natin lahat ng ating maaaring gawin para ayusin ang problema. Ngayon, kagaya ng nasabi mo, MJ, nagsimula yan na sa taas lamang ang nag-uusap. Ngunit napalitan nga ngayon ang sistema ng peace talks at dinadaan sa lokal, sa pamamagitan ng mga iba't ibang programa at ginagamit nga ang mga LGU officials na alam nila ang sitwasyon doon sa kanilang lugar at bukod pa ron, kadalasan kilala nila yung mga lumalaban, yung mga tinatawag na rebelde. Kaya dito sa naging bagong pamamaraan, marami nang sumama sa balik loob program, marami na ang natulungan ng NTF-ELCAC, kaya effective ito, di patuloy natin. Palawakin pa natin. Thank you. And finally, Secretary Abella, same question. Tuloy-tuloy po dapat yung localized conversations, no? Localized negotiations. At tama din sinabi ni Calyodi kanina na dapat mapatupad yung mga pangako. Like for example, yung sa land reform, dapat maibigay. In fact, I would recommend debt condonation para mabigay talaga yung properties. Para mabigay yung lupa sa kanila, para hindi lang puro klowas, kundi kanila na talaga. It's theirs to use just as long as it's still used in agriculture. Follow-up, attorney? Follow-up. Okay, MJ has a follow-up question. Para din po sa inyong apat, NTF-ELCAC ba ang solusyon o hindi sa problema natin sa insurhensya? We'll start with Senator Marcos. Hindi lang siguro ang NTF-ELCAC ang magiging solusyon. Wala sigurong iisang solusyon. Kasama dyan ang distribution of wealth, kasama dyan ang pagbibigay ng pagkakataon para sumikat ang isang tao na meron silang oportunidad na mag-aral, meron silang pagkakataon na magkaroon ng disenteng trabaho na maipakain ng kanilang pamilya. Hanggat umabot tayo doon ay siguro naman ang nasa atin pa lang, lalong-lalo na nasa krisis tayo, hindi natin maisasagawa yung kaagad. At umaahon pa lang tayo sa krisis natin, kailangan siguro natin ay talagang ipagpatuloy yung peace talks, ipagpatuloy yung balik loob program, pagpatuloy ang NTF-ELCAC. Ngunit huwag tayong aasa na yan lang ang magsosolusyon sa lahat ng problema natin. At marami pang malaking social problems na kailangan tugunan. Thank you. Secretary Abella, Calyodi, and then Secretary Gonzales. Ang solusyon talaga is economic justice. No, dapat mabigyan tugon at magawa ngayon tulad ng sinasabi natin, agricultural powerhouse na dapat matugunan yan para magkaroon talaga ng trabaho, opportunities, tsaka kasama na rin dyan yung education ng mga kabataan. At tsaka not only that, na dapat tumulong talaga ang gobyerno para sa pagbibili, even at the farm gates, and also the marketing. Dapat masuportahan talaga hanggang sa maging patas ang laban para sa ating agrikultura at maging isang mega industry talaga ang agriculture. Calyodi. Suporta ako doon kay Abella, Secretary Abella, na dapat talaga yung kabuhayan ang ating i-resolve. Yung injustisya sa ating bansa ay i-resolve yung justice system natin. Hindi justice system ng mga may pera lamang. Pagka may pera ka,
ligtas ka, pag mahirap ka, kulong ka. Kung ganyan ang magpapatuloy, hindi mariresolve ang problem. Kaya yung sistema ng edukasyon, hindi dapat sa may mga pera lamang. Yung kalusugan, yung pagpapahospital, hindi lamang sa may mga pera. Kahit yung eleksyon, hindi lamang dapat sa may mga pera. Kailangan yung buong sistema ng politika at ekonomiya ay maging sistema ng politika at ekonomiya ng lahat ng mamayan. Kapag nangyari yan, kahit na hindi tayo makipagpistok, tingin ko, dito sa mga kapatid nating mga nag-aarmas, magbibitaw ng armas yan dahil mawawalan na ng dahilan sila para maghawak ng armas. Thank you, Calyodi. Secretary Gonzales. Alam niyo, mahirap na hindi mag-agree dito sa mga sinasabi ng mga kasamahan ko, no? Pero isang bagay lang ang importante. Paano naman yung hindi humahawak ng armas sa pagdidesisyon kung saan patungo ang isang lipunan? Kailangan, nire-respeto din natin yan. Para magawa yan, dapat sa lipunan natin, magdesisyon na tayo. Huwag tayong papayag na ang mga usaping panglipunan ay gagamitan natin ng dahas. Kailangan demokratikong pamamaraan ng ating patutupad yan. Hindi tayo dapat na gumamit ng puwersa para kumbinsihin ang ilan. Sa ating lipunan ngayon, may mga kilusang politika na ang fundamental na strategy o pamamaraan ay true armed struggle. Kailangan mabago yan. Thank you, Secretary Gonzales. Attorney, last na lang, follow up. Last, on this matter. I'm going to clarify this because, okay, yes, we were supposed to go on a break, so I hope, gentlemen, that you're good. No need for water? Okay. MJ. Recently, dineklara po na ang pamahalaan na teroristang grupo ang CPP, NPA, NDF. Sa inyo pong apat, kaaway niyo po ba o hindi ang CPP, NPA, NDF? Kaibigan ba o kaaway? Okay. We'll start with Secretary Abella, and then Calyodi, Secretary Gonzales, and then Senator Marcos. Kung considered na terrorist group, hindi siya kaalyado. So, we need to find out a way na, kumbaga, hiwalay siya at hindi dapat umusad yung ganong klase movement. On the other hand, dapat matugunan ang kanilang mga complaints. While the group itself, we don't consider them allies, but technically they're enemies of the state. Pero yung kanilang mga hinaing ay dapat matugunan. Thank you, Secretary Abella. Calyodi. Ako ay hindi sang-ayon na sila ay terorista. Ako tingin ko sila ay isang revolusyonaryong grupo na naghahangad ng panlipunang pagbabago at hustisya. Yan ay resulta ng pagsasamantala ng iilan sa ating lipunan na ginagamit ang mga mamayan, ang mga manggagawa para sa pagkakamal nila ng yaman. At gumagamit ng dahas kapag lumalaban yung mga naapi. At yung paggamit ng dahas na yan, ang nagtutulak din sa mga yan kung bakit sila nag-aarmas. Kaya kinakailangan natin na magkaroon ng totoong demokrasya sa ating bansa. Demokrasya na hindi lamang sa iilang nasa tuktok ng ating lipunan na nagpapayaman at yung ating mamayan sa ibaba ay pinaghihirap ng pinaghihirap. Hanggat ganyan ang sistema ng ating lipunan, hindi mawawala ang paglaban mula sa welga, protesta, hanggang pumunta sa paghahawak ng armas. Kaya't wakasan natin yung ganong klase ng pagkasamantala ng iilan laban sa mamayan. Time's up. Secretary Gonzales. Sorry, ako kaaway. Pero wala tayong batas na nagdi-define kung paano natin titignan o bibigyan ng solusyon ang ganitong klaseng kaaway. Wala tayong batas tungkol sa rebellion. Kailangan magkameron ng maging maayos ang usapan dyan. At dapat nating tanggapin na sa ating lipunan na ang paggamit ng dahas ay hindi kinakailangan. Ngayon, hanggat may mga organisasyon na fundamental sa kanilang pamamaraan ang paggamit ng dahas para makuha ang poder ng Estado, hindi po pwede sa isang demokratikong lipunan ang mga organisasyong ganyan.
Thank you, Secretary Gonzales. Senator Marcos. Unang-una, ang definisyon ng terorista ay yung nagdadala ng violence sa mga hindi naman non-combatant kung tawagin, na mga sibilyan. Kaya't sila ginawang terorista. Ngayon, paano naman natin papayagan at sasabihin na tumutulong sa atin o kaibigan natin ang isang grupo na nambobomba, namamaril, at hindi lamang yung mga sundalo, hindi lamang yung mga pulis, kung hindi ang isang football player na walang kinalaman, nakaawa-awa, ay sa palagay ko, wala na tayong ibang maaring sabihin, kundi tratuhin sila ng kalaban dahil kinakalaban tayo. Kaya kailangan natin pagtanggol ang ating sarili. Thank you, Senator Marcos. And that's it for our round 2. We had so many other questions, but we ran out of time. But don't go away. We'll be back at the SMNI Presidential Debate 2022. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Partnerist, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Partnerist, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Panelists. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. Ang bawat dagok ng buhay ay gagaan kapag may isang senador na laging handang tumulong sa iyo, kasama mo sa hirap man o ginhawa. Noon at hanggang ngayon. Maraming salamat po, Senator Mig Zubiri, sa pagdamay mo sa oras ng aming pangangailangan. At aalalay sa iyo sa pagsalubong sa bagong bukas. The most kind senator that I know in the Philippine Senate. Senador Mig Zubiri, trabahador nyo sa Senado. Dante Marcoleta po, para sa pantay na batas at tuwid na landas. Iisa ang aking adhikain. Mayaman ka man o mahirap, walang dayaan, walang lamangan. Alisin na natin ang sistema ng palakasan dahil ang tunay na daan sa pagbabago at pagbangon ng lipunan ay disiplina at paggalang sa batas. No one, yes, no one is above the law. Panahon na upang wakasan ang karahasan, panluloko at pagpapahirap sa mamamayang Pilipino. Now we will bring peace to the communities, no longer as CPP, NPA, and NDF cadres, but partners for nation building. Mga dating rebelde at kadre ng komunistang teroristang CPP, NPA, NDF na nagbalik loob sa pamahalaan, ngayon kasama na ng taong bayan. So our agenda is real and true
peace sa mga pamayanan ng magsasaka, magbubukid, katutubo at mga manggagawa na lahat ay in-infiltrate namin nung kabataan pa namin bago kami mapunta sa NPA. Ang totoong titindig para sa kapakanan ng bawat sektor ng lipunan. Dumating na ang makasaysayang oras na may titindig para sa boses ng lahat ng sinira ng mga komunidad at sektor ng CPP, NPA, NDF at tatapusin na natin ang kanilang mga pakikipagsabwatan. Para sa kapayapaan, pamilya at sambayanan. Abante Sambayanan, number 175 sa Balota. Begin your day with shine. Shine with health. Shine with youthfulness. Shine with 24 alkaloid. Contains L-glutathione, Camellia japonica, collagen, and sodium ascorbate that moisturizes skin and provides antioxidant protection. 24 alkaloid and 24 alkaline C exclusively from MCOR. Paglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Partnerist, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Partnerist, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa Balota. Political advertisement before and by Maharlika Panelists. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. This portion is brought to you by MCOR Re-Improve Lives, Frontliners, ikaw ang bida party list, and Maharlika Party List. Nagbabalik ang SMNI Presidential Debate 2022. And this is our third and final round. And at this round, we'll have the panelists asking questions again from our candidates. And we'll be following the same format where we'll have 90 seconds for each candidate to answer a panelist question. And then they'll have 60 seconds for each candidate to react to the other candidate's answer. And then 30 seconds for rebuttal. And our first question will be coming from UP Professor Dr. Clarita Carlos. Thank you, Karen. Okay, again, my question will be on defense and security. It's well known that Russia has indicated many times that it wants to train and exercise with our Philippine military. As a matter of fact, for the first time, it appointed a defense attaché at the Russian embassy here in Manila. This will, of course, require a status of forces agreement like what we have with the US and Australia. As our future chief executive, will you agree to a status of forces agreement with Russia? This question will be addressed to Secretary Gonzales first, and then we're doing a round robin as we have throughout the night. So we'll have Secretary Gonzales, Senator Marcos, Secretary Abella, and then Caluati. I would appreciate if we have preliminary talks first, because in the first place, the system familiar to our armed forces is American. It's very, very difficult to immediately change systems. So it doesn't mean that we will not be open to
something friendly with the Russians. Senator Marcos? Yeah, may I follow through that Of course. remark? But remember, we have in fact committed to the ASEAN political security community, which is part of the Troika of Economic Community and the Social Cultural Community. So that means eventually in the ASEAN, you will really have to deal with different doctrines of ASEAN 10. So, by the way, Russia is only first. I understand that China also wants to train with us. Vietnam wants to train with us, and Japan. I'm sure all these countries will have different doctrines. So should we not open ourselves up to this eventuality rather than be hostage to American doctrine? Well, I think we can begin by sending our military to train in Russia in the beginning, so that we can begin to adjust to these changing times. But until we have that kind of, it's very difficult to train when your systems do not match. I know that. So we begin with sending officers for training in Russia. Thank you. Thank you. Senator Marcos. Well, yes, we would have to look into what the status of forces agreement actually entails to our two countries between Russia and the Philippines, for the simple reason that it is an entirely novel concept for our two countries together. However, again, if we can see that there's an advantage to the Philippines for that, but you see, this is part of the effort that you, Professor, mentioned, that the superpowers are carving out against their spheres of influence. And in the same way that I spoke to you about the last question that concerned that, I do not think the spheres of influence model of the Cold War still applies. So we should be very wary of that. As a practical matter, if we are to train with all of those countries, then we could have a real logistical problem in our military, because the training is usually the beginnings of their hopefully supplying, or hopefully for the donor country, supplying us with military equipment. And so yes, it is good perhaps that we see what the different doctrine, that I'm talking doctrine and military doctrines are. But I think we still have to decide at some point, and what they, as the engineers call it, we have to freeze the design of our military and say we have decided to go with these pieces of equipment and with this military doctrine. That's with those who we have Senator trained Marcos, with. time's up. Yeah, as an adjunct to your remarks, shouldn't we also abolish the AFP as it is configured presently? Because, that was designed during the American occupation. Because we have new security interests, and therefore the doctrinal framework will also follow through. If you abolish the AFP, and as you have indicated, as four of you have indicated earlier, that it is really the sea which needs to be protected. And yet, the bulk of your AFP consists of the army, which is running after insurgency, which is not its mandate, by the way. So shouldn't you be abolishing the AFP and putting a little bit more manpower and equipment on the Marines and the Navy? Well, as you have articulated earlier. That is a question for our military planners and thinkers as to how which branch of the military should be beefed up, should be strengthened. But you will be the potential commander-in-chief of the Republic. Precisely. So that decision will really be on your desk, yes, not on the AFP. Yes, it will. And we will look at the situation at the time that these are being proposed. But again, we have to go back to the very practical matter of how our military operates. I cannot see how the Philippines will continue to exist if we do not have the AFP, and therefore the idea of abolishing the AFP might be a logical conclusion, but it is not a practical one.
Yeah, on a personal note, I wrote a paper on abolishing the AFP, and I'm sure I got so many enemies. But yes, if you're interested to read that paper, I can share it with you. Yes, please, ma'am. I would be very, very interested. Yes. As a reaction, Secretary Gonzalez? Yeah, I think abolition is a very extreme measure. And I don't think it's practical. What probably is important is the matter of doctrine. You know, there are certain hints in our doctrine that we follow to be part of the defense system of the United States. I think we should examine this very carefully. I think we should evolve our own doctrine for our own defense. So that to me is important. And then the other matter, abolition, maybe no, but there is a provision in our Constitution that will allow us to change the character of our armed forces to be a citizens' army. That probably can be considered. Thank you, Secretary Gonzalez. Yeah, but and maybe if I, backtrack a little bit, maybe abolition should not be the word. The word really in my paper is to render the AFP obsolescent. Meaning, you change the configuration of the AFP because, to repeat, that was in fact designed during the American occupation, and I don't think it addresses our present security challenges. Secretary Abella? Yes, I believe we need to calibrate our responses, especially with this new development, especially because our capabilities are asymmetrical. We're not on at par with them. So even in terms of capability and skills. On the other hand, we need to continue to develop our own internal capabilities so that we can maintain our independent foreign policy. And also, I do agree that much of our military is land-based and should be, and at this stage, we should perhaps develop more naval capabilities. Katulad ng aking sinasabi kanina, ako yung nag-i-stick doon sa aking tindig na dapat ay maging independent tayo. At huwag tayong, lalo na sa usapin ng military, na parang preparation for war, ay huwag na tayong makisangkot dyan. Malayo, hindi na natin kayang makipagsabayan sa kanila, malayo na tayo. At isa pa, yung gera ay wala tayong mapapala dyan. Ang makikinabang lang dyan ay mga korporasyon ng mga gumagawa ng bala at ng armas. Sila lang ang laging kumikita every time na magkakagera. Kaya sila yung laging nag-uudyok ng gera. Masang kung magkakaroon man ng gera, ang ating pagigigirahin na yung problema nating kinakarap sa klima, na meron tayong climate emergency ngayon. Doon na lang natin hayain ang iba't ibang bansa, iba't ibang bansa sa mundo na itong ating harapin, yung krisis sa klima at yung krisis sa kabuhayan ng buong mundo, yung kagutuman, at huwag yung parang pagpapalakas ng armas natin para sa paghandaan ang pakikipaggera sa iba. Talo tayo dyan, walang nananalo dyan. Kundi ang nanalo dyan, ulitin ko, yung mga korporasyon ng mga gumagawa ng bala at armas. Sila ang masaya dyan. Tayong mamayang sa mundo ay malungkot dahil giba, wasak ang ating ekonomiya at kabuhayan. Thank you, Kalodi. Professor Carlos, I can see you looking at me. Is there any follow-up question? Well, gusto kong tanungin si Calyodi kung hinila ng Amerika ang paa natin dahil in-invoke niya ang Mutual Defense Treaty dahil hindi mo pa siya in-scuttle. Ano magiging reaction mo bilang Commander-in-Chief? Immediately nga, kapag ako'y magiging gobyerno kinabukasan, yun ang aking magiging kautusan na dapat i-revoke yung Mutual Defense Treaty, lahat yan, pati yung LCAC, BFA, dahil ang hirap nating magdesisyon kung parang merong baril na nakatutok sa ating ulo. Kinakailangan, pati yung mga agreement natin sa China, putulin natin yan. At ang mas ipalaganap natin, makiisa tayo sa iba't ibang bansa na nananawagan ng kapayapaan sa mundo. At yung nananawagan ng paglaban sa klima. At yung panawagan ng buong mundo na nananawagan na
labanan yung kagutuman at inekwalidad sa ating bansa dahil grabe na ang inekwalidad sa ating, hindi na sa bansa, sa buong mundo. Yun ang ating samahang mga bansang ganon at hindi yung mga bansang naghahanda sa gyera. Yes, but if we look at realpolitik, the realities on the ground, what if the senators are not with you in abrogating all these treaty commitments? Kung yung ating mga senador at congressman ay mga gerero din, utak gera, ay di gamitin natin yung provision sa ating konstitusyon na People's Initiative. Gamitin natin yon para nang sa ganun ay ipasa yung isang batas na magbibigay proteksyon sa kabuhayan ng ating mga mamayan at yung proteksyon sa krisis ng klima at pagtatakwil doon sa lumalaganap na gera na ang magtatamasa lamang naman ay yung mga korporasyon at mga kapitalista na namumuhunan diyan. Salamat. Salamat. Thank you, Calyodi. And we'll move on to the next question. Yes. This is a follow-up question to Calyodi. Well, very appropriate. You're the next panelist to ask a question anyway, Attorney Rolex. This is a follow-up to the question of Professor Carlos. Wala pa pong naipasa na batas sa People's Initiative. Wala akong naalala. In fact, sa dead letter law. Sasagutin ko. Yes, Calyodi. Sisimulan ko. Okay. Well, on that note, there is always a first time. Yes. But my question is this. My turn. Ayon po sa COMELEC, mayroon ngayong 67 million registered voters. Ayon naman sa RA 7166, ang mga kandidato sa pagkapangulo ay maaari lamang gumastos ng 10 piso kada botante. Habang ang mga political parties naman ay may limit na 5 piso kada botante. Bago before mag-February 8 o ang opisyal na simula ng panahon ng pangkampanya, magkano na po ba ang iyong nagastos at sino ang nagbigay ng pinakamalaking porsyento ng iyong pondong pangkampanya? Okay. Very tough question. We're following a sequence here. Senator Marcos, you're the first to answer this question. And then we'll go around from Secretary Abella to Calyodi and Secretary Gonzales. Unang-una ay hindi namin linilista ang mga donasyon at saka karamihan dyan in kind. Kagaya halimbawa, sasabihin ko sa inyo, yung mga karaban na ginagawa namin, ay kami ay iniimbita lamang ng mga organizer dyan. At hindi kami ang kaya't pinagsasabihan, sabi namin, huwag niyong pahabain, huwag niyong gagawin ito, o gawin na lang natin, magtanim tayo ng kahoy. Sinasabi na gusto pa rin namin magkaraban. Hindi naman namin maipigil dahil walang hinihingi sa amin. Kaya't wala kaming gastos doon. Yun sa pagsiguro, yung nakikita, siyempre, so, marami tayong pinupuntahan. Sa awa ng Diyos, marami pa naman tayong kaibigan na handang tumulong na magpahiram ng kanilang mga eroplano, ng kanilang mga helicopter, at gratis at amore naman ang aming usapan diyan. Kaya't hindi nga namin linilista dahil hindi naman kailangan pa na isama doon sa tinatawag na SOSE or Statement of yung gastos sa eleksyon. Yung magsisimula nung yan kung sa ano yung gastos nung February 8, mula nung February 8 hanggang sa pagdating ng halalan. Pagdating ng halalan ay lahat ng naging kandidato ay maglalabas ng SOSE at makikita ninyo kung sino ang donor, kung gaano kalaki ang binigay at yung listahan kung saan napunta yung pera niyo. Any follow-up question? Well, my follow-up question will be common to all. Okay. So I think So I will Secretary go Gonzales through, wanted to say something. Any reaction? I'm sorry? I missed that. No, I think Secretary Gonzales wants to say something. Me? Yes. Sorry, did you want to react, Secretary Gonzales? Hindi naman, na-amuse lang ako. Kasi Okay. So kita-kita laki-laki na ginagastos. In the interest of time, we'll have... Then I have a follow-up question because I thought you wanted to speak. Okay. My follow-up question is, simula noong February 8 or 7 days ago, magkano na po ba ang inyong nagastos?
Balak mo bang limitahan ang inyong gastos after February 8 sa nakatakda sa RA 7166? Dideklara mo ba sa Statement of Contributions and Expenditures or SOSE ang tamang amount? Bakit o bakit hindi? Natural na kailangan yun sa SOSE, magbubuo kami ng SOSE. Ngunit nga sa ngayon ay hindi namin magagawa dahil nagsimula pa lang. At hindi pa maliwanag kung saan gagastusin kung ano mang pera ang naibigay sa amin o nahawakan namin o sa partido at saka sa kandidato. Kaya sa ngayon ay wala pa yung informasyon na yan kaya hindi pa maibibigay. Yang SOSE na yan ay mabubuo lamang pagdating na ng halalan at maliwanag na kung ano ang nangyari sa nakaraang 3 buwan, kung saan nanggaling ang aming ginagastos at kung saan napunta yung perang yan. Kung magkano ang binigay ng bawat contributor, yan ang mga requirement ng SOSE. Kaya ilalabas natin lahat yan. Well, Senator Marcos, as we speak, can you give us an estimate? Pwede mo ba kaming bigyan ng estimate kung magkano na po ang ginasto nyo as of today, sa ngayong araw? No, I cannot because I'm not following it. Hindi ko sinusundan dahil unang-una, wala kaming accounting ng before February 8 na tsaka since February 8. Kaya that data is just not available. Hindi namin binubuo yan. Ang aming binabantayan ngayon, ang gastusin mula nung February 8. Karen, is it in order for me to ask my colleague here to elaborate on that question? Because I'm a stupid person, so I don't know the details of this RA that he talked about. Okay. Well, I think... yeah. Sorry. Because when I investigated this and wrote a book on political parties and elections, Rolex, I noted that some people, because they don't want a money trail, a paper trail rather, will put the money in bayongs, and just give it to you, Rolex. Ito yung ano. So, dyan ba sa RA na sinasabi mo, iyang ganyang mga pagbibigay ng salapi, hindi matitrace, di ba? Well, bilang po yan sa umpisa ng campaign period, which started last February 8. Yung before that, hindi bilang. Yeah, but only a stupid person will report na nakakuha ako ng milyon dyan sa bayong, di ba? That's what I'm saying. Well, I think there's a law. They're requiring Karen, hindi ko inaapi to kasi estudyante ko to eh. Professor ko eh. Kabukuhan na. Okay, so that's the same question that we have. Are you going to react po, Calyoni? Yes. Tansya ko magkakahirapan talaga na magkaalaman o magkaaminan kung magkano talaga ang gagastusin ng mga politiko. Dahil gagawa nila ng paraan yan, kahit napakalaki ng ginastos, ay i-eksakto niya yan, gagawa ng paraan para pumasok doon sa kung ano lang yung allowed. No? Pero huwag na tayo magbulahan dahil tingin ko ay sobra-sobra ang ginagastos ng mga politiko na sa bawat eleksyon. Kaya nga, ang aking mungkahi dyan ay para matigil yan, ay dapat ang gumagastos sa pagpapakilala ng politiko na tumatakbo ay gobyerno. Dahil gobyerno naman ang naghahanap ng tamang leader na pupwesto sa pamahalaan. Dapat ganun hindi na yung mga individual. Dahil pagka-individual, ang gagastos ay talagang ang ating eleksyon sa Pilipinas ay magiging eleksyon lamang ng mga bilyonaryo o kung hindi naman ay ang mga kandidato na sikat na susuportahan ng mga bilyonaryong korporasyon. Yun ang mangyayari. At yan ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Kaya ngayon lamang nangyari na may Leody de Guzman na tumakbo bilang presidente mula sa halin ng mga manggagawa. Kasi hindi mangyayari ang totoong demokrasya kapag ka individual ang pinabagastos. Kasi talaga namang bubuhusan ng pondo at magkakaroon ng malaking gastusan sa eleksyon. Thank you, Calyoni. And we'll go back to the question, that was a reaction from Calyoni. We'll go back to the same question from Attorney Suplico that is now addressed to Secretary Abella.
Right. Most of our expenses have been done by volunteers. So they give in kind, they give this. So wala talaga kaming numero. And if there's anything at all, it's really just, they give you t-shirts, they give you, hindi siya, kumbaga, at the end of the campaign period, there will be an accounting definitely. Pero most of it, wala kaming malalaking backer, wala kaming malaking makinarya in fact. So basically, it's all volunteers. Thank you. No more questions. No reaction. Okay, Calyodi. Imposible ako may pinakamalaking ginastos dito. Pero tiyak ako na wala pa doon sa kahit sa minimum. Hindi ko kayang ang 350,000 na billboard sa EDSA na isang buwan. Hindi ko kaya yan. Hindi ko kaya ang 800,000 na isang labas sa TV ads sa 15 seconds. Hindi ko kaya yan. At hindi ko rin kayang gumastos ng mga poster sa mga baybay daan. Hindi ko kaya yan. May kaya lang yan ay mga bilyonaryo at bilyonaryo at saka yung supporter ng mga big business sa ating bansa. At yan ay isang open secret naman sa ating eleksyon na laging yung mga malalaking negosyante ay nagpopondo doon sa mga sikat na kandidatong gusto nila ipananalo. Thank you. And finally, Secretary Gonzales, same question. Calyodi, hindi ka nag-iisa ha? Pareho tayo. At kaya ako nagpapasalamat sa SMNI kasi binigyan tayo ng pagkakataon. Binigyan tayo ng pagkakataon na maipakita ang programa at ang uri ng pamumulitika na gusto nating ipakita sa ating mga mamamayan nang hindi gagastos ng milyon-milyon. Alam naman natin, hindi pa nagsisimula ang kampanya, bilyon na ang naubos ng ibang mga kandidato. Tanggapin natin yan, huwag na natin ilihim. Totoo yan. Nag-intay kami ng February 8. Nag-iintay kami ng mga magagandang offer na makarating man lang sa sambayanan. Tama ang proposal ni Calyodi. We need a law on political parties which also include, malaking katipiran sa bayan kung ang gobyerno ang gagastos sa ating eleksyon. Tandaan natin, ang mga ibinibigay at ginagastos sa eleksyon, babawiin. Lugi ang mamamayan. Thank you, Secretary Gonzales. I can see Professor Carlos raising her hand. Any follow-up questions, Professor? Well, susug lang dun sa tinuran ni Bert Gonzales at saka ni Leody de Guzman, no? Actually, yung gusto niyong proposal that the government will pay for your radio, TV time, and your tarpaulins, etc., that can only happen when you shift our parliamentary system, where the political party becomes the pivot of our political life. Outside of that, talagang kailangan magkalkal ka ng sarili mong salapi. And you know the implication when you do that, diba? So let's shift to a parliamentary system. Unfortunately, not one of my colleagues here, including myself, have asked about that because we were limited to 2 questions. So what can we do? So we'll contribute more questions. There's also a limit here. We have a reaction from Secretary Gonzales. Kung pakikinggan nyo naman po, kung iaalalahanin nyo yung aking beginning statement, yan pong sinasabi ko. Ang sakit ng politika at pamumulitika dito sa atin, dapat tignan ng pagbabago, maybe charter change, so that we can think of the parliamentary system. Kung gusto natin ng autonomous regions, yan po ang nakita ko din. 10 taon ako naglingkod sa gobyerno. Ang nakasisira ng ating kinabukasan, ang pamumulitika natin. Thank you. And we have a reaction from Senator Marcos. Dadagdag ko lang sa that the professor said na dapat parliamentary system dahil pag parliamentary system, multi-party system, ang partido ang talagang namumuno at talagang nagpapatakbo ng halalan para sa kanyang mga kandidato. Idadagdag ko na rin doon, baka yung two-party system doon. Dahil pag two-party system tayo, partido talaga. Pag sinabi, nung dati LP, NP, may machinery sila. May talagang machinery. Sila ang gumagalaw at sila ang nagdadala sa kanilang mga kandidato. Kaya siguro,
dapat nating tignan kung paano, kung nais natin iwasan itong sistema natin na 10 pesos per voter, 5 pesos sa partido, ay kung nais natin maiwasan yan, patibayin natin ang bahagi na ginagampanan ng ating mga partido sa mga halalan. Yeah, you're absolutely correct, If any candidate does not have any political party behind him or her, whatever promises you make, that's just saliva. I don't know, because it's the political party which will make things happen. Diba? Yes, ma'am. Absolutely agree. Secretary Gonzales was raising his hand for a reaction. Well, yan nga po ang sinasabi ko Kailangan may batas tayo tungkol sa political parties. At hindi yung dalawang partido lang. Pwede naman po maraming partido. At kung mag-uusap-usap, magkakaroon ng alliances. Sa parliamentary system, pagbubuo ng gobyerno, nabubuo ang gobyerno sa pamamagitan ng pag-uusap ng iba't ibang partido, malaki at maliit. Nang sa gayon, ang mga issue, ang mga programa na ipinaglalaban ng bawat sektor na isasali sa usapan sa loob ng parlamento. Kaya hindi po kailangan na alisin natin ang multi-party system. Pwede tayong maging matibay na ang political environment natin kahit maraming partido. Thank you, Secretary Gonzales. And this was really a very interesting set of questions. And for now, we'll have to take a commercial break. But don't go away, because we have our last two panelists asking questions from our candidates. So we'll be back here at the SMNI Presidential Debate 2022. Trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Party List. Kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Party List. Unit 10A, second floor, Homeland Building, at sa corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Begin your day with shine. Shine with health. Shine with youthfulness. Shine with 24 alkaloid. Contains L-glutathione, Camellia japonica, collagen, and sodium ascorbate that moisturizes skin and provides antioxidant protection. 24 Alka-White and 24 Alkaline C exclusively from MCOR. Paglalaban ng agimat na matugunan at mapakinggan ang boses ng maralitang Pilipino. Kahit kailan na matatag, ganyan ang may agimat, hindi lumalaban. Layunin ng agimat ang maitaguyod ang panlipunang pagbabago para sa kapakanan ng masang Pilipino. Pilipino ako, may agimat ako. May agimat ang lahi kong ito. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan.
Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Ang bawat dagok ng buhay ay gagaan kapag may isang senador na laging handang tumulong sa iyo, kasama mo sa hirap man o ginhawa. Noon at hanggang ngayon. Maraming salamat po, Senator Mig Zubiri, sa pagdamay mo sa oras ng aming pangangailangan. At aalalay sa iyo sa pagsalubong sa bagong bukas. The most kind senator that I know in the Philippine Senate. Senador Mig Zubiri, trabahador nyo sa Senado. Introducing your Keto Life, your bulletproof in an instant. With MCT oil powder, grass-fed butter powder, collagen, L-carnitine, stevia, and prebiotic fiber that boosts your energy and metabolism for weight loss, mental clarity, fat burning, meal replacement, and disease prevention. Also available in Choco Mix, Keto Life, your Keto Life by MCOR. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Partnerist, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Partnerist, kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa Balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Panelists. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. This portion is brought to you by MCOR Re-Improve Lives, Frontliners, ikaw ang bida party list, and Maharlika Party List. At the SMNI Presidential Debate 2022. And thank you to everyone who have been staying with us this whole evening. We're down to our last two panelists' questions. And our next question is going to come from the Chairman and CEO of the Manila Times, Mr. Dante Clink Ang II. Mr. Ang, your question, please. Thank you. I'd like to turn your attention now to education, which I believe is relevant in preparing the country to compete in the future. Mostly, the initiatives in this sector included raising the salaries of teachers. But what is not mentioned in the policy work is that these increases favor only those in the public school system. In fact, the private education system has suffered unintended consequences involving mainly the migration of teachers from the private to the public sector. This is an added strain on the private schools, and it imperils the jobs of hundreds and thousands of teachers, administrators, and other employees. They have been reminding lawmakers and policymakers that the 1987 Constitution recognizes the complementary roles of public and private institutions in the educational system, according to Article 14, Section 4, Subsection 1. My question is, as President, how will you execute the constitutional provision on complementarity in education so that we have a stronger educational system built on a true-to-form public-private partnership? And the first candidate to answer that question would be Secretary Abella, then we'll have Calyodi, Secretary Gonzales, and Senator Marcos. I'm familiar with the problem because we run a secondary school. And that's true that, many of them just leave. Now,
offhand, what do you do? But basically, I think what we could do is if we could provide, for example, certain, if government could actually provide private schools with additional benefits and leeways in terms of support, not necessarily direct rollouts, but actually, for example, holidays, tax rebates, rebates along that line. But definitely, it's something that needs to be attended to, and it's something that has to be responded to as soon as possible, and basically, it should be considered as a top priority. Thank you. Thank you, Secretary Abella. Calyodi, same question. Mas talaga ang dapat gawin ay mas magbigay talaga yung gobyerno ng mas mataas na atensyon dito sa sektor ng edukasyon. At dapat hawag niyang buong-buo na talagang ipinagpapaubaya doon sa private that nagre-resulta ito ng daming problema para doon sa ating mga mag-aaral. Turing natin na importanteng sektor ito na yung edukasyon at yung responsibilidad talaga ng gobyerno natin itaas to the maximum na akuin niya yung responsibilidad na tiyakin na yung sektor ng edukasyon natin ay nabibigyan ng prioridad at natutugunan yung pangangailangan ng tamang curriculum na nakaayon doon sa programa sa pagbangon ng ating ekonomiya. Hindi dapat mahiwalay at itulak yung private na tugunan din para mag-complement para sa kanilang plano. Secretary Gonzales. Pinaka-importante ang edukasyon. Lalo na kung nag-aambisyon tayo maging first world. Dapat ipibigay natin sa ating kabataan ang pinakamahusay na edukasyon na makukuha natin sa mundo. Yan ay dapat na ipatupad ng ating pamahalaan. Ngayon, may isang malungkot na bagay lamang na dapat tayong i-correct. Alam nyo, hati ang lipunan natin sa mayaman at mahirap. Ito ay malinaw na malinaw sa sistema ng edukasyon natin sa Pilipinas. May edukasyon pang mayaman, may edukasyon pang mahirap. Sinasabi natin, pag eskwelahan ng mahirap, okay na yan, pang mahirap lamang. Hindi papayagan ng ating pamahalaan ng bagay na yan. There will be a common standard for all. We need our young people to receive the same kind of education whether you are rich or you are poor, which means na i-implement natin yung nasa konstitusyon. Ito bubuhos ng gobyerno, pribado, publiko, ang pagtataas ng antas ng quality ng ating edukasyon na nakatutugma sa pangangailangan ng ating mga kabataan sa kasulukuyan. Dapat, mabadali na lang ngayon yan. Mag-relate tayo sa iba't ibang universidad, sa iba't ibang panig ng daigdig. Dali natin dito ang magagandang edukasyon para sa ating kabataan. Thank you, Secretary Gonzales. Senator Marcos. Maganda at napunta ang usapan natin sa larangan ng edukasyon dahil sa aking pananaw ay ang edukasyon ang pinakamahalagang serbisyo na idinudulot ng pamahalaan sa kanyang mamamayan. Kaya't ang dapat unang gawin ay siyempre yung public school system ang unang dapat titignan. Patitibayin natin at saan natin pagagandahin, paano natin pagagandahin. Unang-una, suportahan natin ang ating mga guro na yung sapat ang kanilang, hindi late yung kanilang sahod
na dumadating. Unang-una, laging reklamo yan ng mga teacher natin. Pangalawa, lahat ng benepisyo na nasa batas ay maibigay natin sa kanila nang sa ganun, hindi nila kailangang isipin kung paano nila papakainin ang kanilang sariling pamilya at ang iniisip lamang nila kung paano sila magtuturo para pagandahin ang magiging kinabukasan ng ating mga kabataan. And sa bukod pa doon ay yung mga facilities. Kailangan yung silid-aralan ay paramihin natin, yung mga supplies na binibigay natin sa ating mga public school ay paramihin natin, pagandahin natin lahat ng mga materyales na ginagamit at sa ganung paraan ay ang mga teacher natin kailangan natin suportahan hindi lamang sa financial na suporta kung hindi sa pag-aaral, sa pag-refresher course para sila ay talagang tinuturo nila ang pinakabago at ang pinakatama na dapat turuan sa mga bata ngayon. Thank you, Senator Marcos. I think Secretary Abella has a reaction. Gusto ko lang pong dagdagan na, for example, kasi ang pinag-uusapan po natin dito yung support to private schools, right? Kung pwede magbigay ng paluwal ang gobyerno, lalo na sa mga private schools, lalo na pag sila mag-i-specialize sa science, technology, and the sciences and the sciences. So kung pwede po sana natin bigyan silang paluwal, suporta paggawa ng mga laboratory, suporta paggawa ng mga research ng mga teachers, mga guro. And then, meron lang, meron ding kontrata, some sort of covenant, na ano may makuha doon should be shared, no? Should be shared. Basically, it should be, dapat na share. For example, research, science, ganun. Dapat na share sa business so that it becomes part of the public treasury of knowledge. So kumbaga, para yung tinatawag natin na complementarity ay dapat matutugunan lalo na by supporting private schools, especially those na talagang pumupunta sa science, ini-emphasize nila science. Thank you, Secretary Abella. Thank you. Mr. Ang has a follow-up question. Yes, Secretary. I think one of the existing programs now is the voucher system, given directly to students, correct, allowing them to choose whether they enroll in a public school or a private school. The problem, however, is that some say that the voucher system does not go far enough, and even the amounts of the vouchers themselves require public schools to charge a top-up fee just to meet their cost if they are to offer the available programs that they have. So would you, as President, look into that as a possible solution so that there will be competition, a healthy competition between public and private schools on quality, and let the students choose? I would do that. I would do that, especially katulad no, pero tama kayo, yung voucher system kulang talaga yon, no? Kulang talaga siya. Kung pwede dagdagan. On the other hand, basta't pwede naman taasan yung pinamimigay, basta't lang yung resulta, no? Magiging resulta should be made publicly available so that nagiging kasama sa ating public treasury of knowledge. Yun po. Yes, may I? Senator Marcos? Yes. Senator Marcos. Sa palagay ko, kahit anong voucher system ang gawin natin, magiging laging kulang yan. Kaya sinasabi ko, unahin natin ang ating public school system. Ngayon, paramihin natin ang ibinibigay ng pamahalaan na scholarship para yung mga deserving, yung mga napakasipag at napakatalino at napakatalented ay mabigyan ng pagkakataon na makapunta sa kahit anong eskwela. Hindi lamang dito sa Pilipinas, marami tayong scholarship programs na nanggagaling sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. At sa ganung paraan din, maaari nating i-encourage. Sabihin natin, kailangan natin ng agronomist. Di gumawa tayo ng scholar maglabas tayo ng maraming scholarship fund para sa mga agronomist. Gusto natin na paramihin ng ating engineer. Ganun din. Kaya siguro, yan ang maaari nating magawa para bigyan ng pagkakataon ang nanggaling sa public school na makapag-aral sa mamahalin na private school. Thank you, Senator, I'm not sure if you're familiar with a study commissioned by COCOPEA. This is the Coordinating Council of Private Education Associations of the Philippines. They did commission a study around 2020 where the results were the returns on investment by private schools resulted in higher returns than the investments in the private educational system. So in a sense, there's private capital being invested
for a public good. And yet, the private school system is saying that they are not given an even playing field because all of these initiatives, although well meant, somehow have these unintended consequences that work against the private educational sector's economic interest. Well, the very nature of a public school as opposed to a private school is different. And as you say, the private capital is being expended to run that private school. And therefore, the decisions on how they run that school depends on the management of that school. Now, the public school is something we have control over. And that is why I think that we should focus our efforts first in the public school system. And the private schools will again find maybe if they need that, if that is what they need additional capital because it is not only an educational institution, but it is also a business. And therefore, they have to make those decisions themselves. Now, if we improve the quality of the teaching in our public schools and the support that we give our teachers, then I think we can even out that playing field that you're talking about. Any reactions from our candidates? Follow up. Okay. Mr. Ang has a follow-up question. Just the other day, one of our columnists, Father Rani Aquino, came out with a column warning against a measure in the Congress, House Bill 10282, which basically makes the Commission on Higher Education a very domineering institution in an environment where the private schools already feel that there's policy overreach and overregulation. They feel that this atmosphere stifles innovation in education, and because they are getting higher returns on their investments, it seems like it would be a wrong move to further empower these education institutions to continue these domineering policy work over the education system. Would you have a comment? Well, I don't think that is not a systemic problem. That is a policy problem. And that is how we should address it. The system is not at fault here. It is the policy that's being undertaken that causes this dysfunction that Father Rani has been talking about. Any other reactions from the other candidates with regard to that question? It is a policy matter, not a structural problem. Okay, thank you. And now we'll move on to our next question from our panelists. Can I follow through Dante's question? Okay, before we leave that topic, sure. Yeah, Professor Carlos. Yeah, before you call on MJ. Well, I'm an educator and I have been teaching for the past 55 years. I started teaching when I was 20, so I'm 75 now. So education is really so pivotal to my professional life. The empirical evidence suggests to us that effective learning happens on the basis of two factors. First, the mastery of the subject matter by the teacher, and two, a fairly high level of motivation by the student, and they are interacting. Therefore, if you want to do any policy changes, that means you pay attention and you invest on the teacher. Do not invest on air-conditioned rooms, classrooms, etc., because these things can happen even under the papaya tree. But if the teacher is bobo, no learning happens. So that means if you have limited number of pesos, put it on the training of teachers. Okay, the other part, and I was triggered by the question of Dante here, is yes, a legislation which is going through the legislative mill in regard to empowering the CHED. Why in heaven's name did we divide our education system into a DepEd, K-12, a CHED, and kung bobo ka, diyan ka na lang sa BOCTEC, ha? No? I remember, ang uncle ko sabi niya dun sa isang bobo kong pinsan, ay nako kasi, mahina naman ulo mo, mag-teacher ka na lang kaya o mag-military. Oh my God! yung bobo yung gagawing teacher, no? So, education is so pivotal to the life of our nation. So, you as chief executives, I would plead that you pay attention to empirical evidence. The critical variable for effective learning to happen is to invest on the teacher. Thank you.
you. Yes. So is there a question that you want them to address? Or Well, Karen, I'm really leading to what Dante said. You need an EDCOM too. Kasi yung EDCOM 1 ang nagganyan yan nag-divide yan sa tatlo. Why they divided that? I don't know. You know, there's something so brainless about these divisions. Well, Karen, if I may add, recently, referring to another editorial I wrote, there's some conflicting studies on the level of interest of learners in sciences and mathematics, in STEM. And of course, this is contradicted by the DOST study saying otherwise. But the original study by PIDS was saying that the normal approaches, such as giving scholarships, may not be enough to interest young learners into going into STEM. And I was wondering if you have any thoughts on maybe addressing that particular issue. In particular, we're thinking of developing what we call a National Volunteer Corps, which would be equivalent to the Peace Corps, where we would challenge our young people between ages 18 and 35 to devote actually at least 2 years of their lives before they go full force into whatever they want to do, to volunteer. And what would they do? They would become part of community building, teaching especially students in the rural areas, those who would be in public schools. And they would be emphasizing at least 3 things. Number 1, mastery of reading, writing, and arithmetic, so that and if possible, in the mother tongue before they do it in English. I would strongly recommend that public schools and schools should begin with mother tongue and then in English, because that is how they understand the concepts. That's one. All right. Well, the other one is if this National Volunteer Corps could actually help become models of what it truly means to become a person of integrity. Thank you. And now we'll go to our next panelist, MJ Mondehar, to ask the last question for round 3. Ang mga tanong ko po ay will concern 2 different sectors that needs government attention. First, meron po tayong 12 senior citizens sa buong Pilipinas based on latest data. Kung kayo po maging Pangulo, would you support the passage of a Universal Pension Act for seniors? Ano mga programa po ninyo sa mga senior citizens? We'll be starting with Calyodi de Guzman and then moving towards the right to Secretary Gonzales, Senator Marcos, and then Secretary Abella. Dapat talagang suportahan natin itong mga senior citizens natin. At tingin ko dapat ding payagan natin na yung mga senior citizens ay magpatuloy sa pagtatrabaho sa mga trabahong kailangan nila, na makakatulong sila. Ibig sabihin, hindi ito yung mga mabibigat na trabaho. Nakita ko yan sa South Korea na yung mga senior citizen natin ay nagiging mas masigla yung katawan nila kapag sila ay nakakapag-participate pa doon sa mga trabaho na kaya nilang gawin, tulad lang ng paglilinis doon sa airport, nakikita doon, ay malaking tulong sa kanila na maramdaman na sila ay bahagi pa rin ng lipunan na kanilang ginagalawan. At the same time, dapat magkaroon sila ng mataas na tulong, hindi lamang doon sa kanilang benefits na nakukuha sa SSS o GSIS, kundi dapat sa healthcare nila ay matugunan ng gobyerno, dahil halos yung kailang tinatanggap na pensyon ay nauubos lamang doon sa panggamot. Pero sa usapin ng kailang pagkain, kalusugan ay wala na. Kaya tingin ko dapat maglaan ng pondo yung gobyerno para patulungan natin yung ating mga senior citizen. At makagawa ng isang bagay na magiging makakapag-participate pa sila doon sa production ng ating lipunan. Thank you, Calyodi. Secretary Gonzales. Okay na po sinabi ni Calyodi. Thank you, Secretary Gonzales. Senator Marcos. Well, siguro ang pinakauna, bago pa tayo magpapasa ng bagong batas na napakahilig natin gawin, hindi pa natin na-implementa yung batas ngayon sa pagbigay ng benepisyo para sa mga senior citizens, para sa mga retirees. At ngayon pa lang, dahan-dahang natutupad
ang nasa batas na ang pagbigay ng ating mga pensyon para sa ating mga senior citizens. Mahalaga ito dahil alalahanin natin na ang mga senior citizens kadalasan ay hindi na nagtatrabaho at merong talaga dahil may edad na, may karamdaman din. Kaya siguro idagdag natin doon sa pension ay yung pagbayad na ng kanilang health insurance. Ang gobyerno na ang magbabayad ng kanilang health insurance para kapag may silang pangangailangan, may karamdaman sila, meron silang ipambayad. Ang isa pang hinaharap na problema ng ating mga senior citizens ay yung age discrimination na sinasabi dahil kahit nais pa nilang bumalik sa trabaho, ay hindi na sila tinatanggap dahil sasabihin, ba't pa natin kukunin yan? Hindi na tatagal yan, mahina ng katawan yan, hindi na kaya yung trabaho. Kaya dapat yung ganyang klaseng pagpipili ng bata lamang para makapasok sa trabaho, kung kaya namang gawin ng isang nakakatanda, ay bakit we should not discriminate against them and allow them to continue to work. Thank you, Senator Marcos. Secretary Abella. Natural supporter talaga ako sa senior supports. Pero aside from that, I believe meron talagang dapat tulad ng I believe in supporting the young, especially the first 1,000 days, at pangalawa yung what I would call golden years. Katulad nun, provide them with health and then get them continually involved, especially in community service. Pwede pa sila pwede pa tumulong yan. And then grant them enough economic support and then continue natin pagbigyan ng support para ang kanilang well-being ay maayos. So basically, yes, we continue to get them not only health insurance and stuff, pero kailangan din silang ma-involve sa everyday life ng communities. Thank you. Thank you, Secretary Abella. Second question. Okay. Para po ito sa mga IPs, kapatid nating IPs. Pabor po ba kayo sa pagsasabatas ng Department of Indigenous Peoples Affairs? Magkaroon po ng boses sa inyong gabinete para po sa mga IP. 18 million population po sila, owner of 48% of total land air in the Philippines. And what will be your legacy sa mga kapatid nating IPs? Thank you, sir. We'll start with Secretary Gonzales and then move towards the right to Senator Marcos, Secretary Abella, and then Calyodi. Yung sa karanasan ko po sa peace process, lagi kong nasasabi sa mga ating mga IPs, bakit ba lagi kayo sumasabit sa negosasyon sa SMNI FB, sa MILF, sa CPP, NPA? Bakit wala kayong sariling negosasyon para sa inyo? Kung mga kataon po na matutuloy ang ating autonomous regions, dapat bigyan natin ng isang autonomous region ang mga IPs. Isa sa Mindanao, isa sa Luzon. Kailangan may sarili silang lugar na magkakaroon na makikita ang yaman ng kanilang mga kultura, ang kanilang heritage. Yung mga issue nila dapat tinitingnan ng hiwalay sa ibang mga issue ng ibang mga groups na lumalapit sa gobyerno ng kanilang mga issue. Sa ganung paraan, magkakaroon talaga ng identity ang ating mga APs. Matutugunan ang mga problema na sa kanila lamang nakikita. Thank you, Secretary Gonzales. Senator Marcos. Siguro ang pinakauna natin gawin para mabigyan naman ng hustisya ang ating mga unang Pilipino, ang ating mga IPs, ay kailangan maging maliwanag na maliwanag kung ano ba saan ang kanilang tinatawag na ancestral domain. Kung ano yung lupa nila mula nung unang panahon ay kanila na yan. Kailangan kilalanin ng pamahalaan, kailangan kilalanin ng batas yan. Ngayon, pag may papasok na halimbawa nagiging problema ito sa mga minahan at sinasabi basta't pinapaalis na lang yung IP at wala silang kung ang pinakamalaking maibibigay sa kanila ay magtrabaho doon sa mina, dapat palitan natin yung sistema niyan at kilalanin nga natin silang may-ari ng lupa na yan. At pagka nagawa natin yan at naging maliwanag kung ano ang ancestral domain ng bawat tribo, ng bawat IP, ay
ang gagawin natin, ang trato natin sa kanila, parang pangkaraniwan na mamamayang Pilipino. Kung lupa nila, dapat kung sino man ang papasok na malaking negosyante, hindi naman sila pwedeng paalisin doon. Meron silang gagawa sila ng joint venture doon sa may-ari ng lupa. At kung ano man ang kinikita doon sa lupa ng ancestral domain ng mga IP, dapat mapunta sa mga IP. Thank you. Secretary Abella. Right, I believe na yung ganung klase usapan is already in existence at pero totoo yan, dapat maproteksyonan ang mga lupain, the ancestral domains, at not only that, dapat matulungan talaga sila na mag-develop katulad ng mga, like for example, lowlanders. On the other hand, dapat meron din silang sapat na puwang para hindi naman magalaw yung kanilang kultura at saka tuloy-tuloy din yung kanilang pagpasa ng kanilang mga traditional knowledge at traditional na mga pamaraan para hindi din naman mawala totally ang ating historical heritage ng ating mga IPs. Thank you. And finally, Calyoni. Okay ako doon sa pinapanukala na magkaroon ng isang ahensya na magkangalaga sa kanila. Pero bago yan, tingin ko dapat magkaroon ng patakaran talaga na pigilan yung mga land grabber na inaagaw yung lupa ng ating mga katutubo. At yun ang nagiging dahilan kung bakit yung ating mga katutubo nawawala doon sa kailang sariling lupa o na tinitirahan at naagaw yung kailang matagal ng pinaunlad na lugar at pati yung kultura nila nawawala dahil doon sa land grabbing na ginagawa ng mga mayamang gustong magtayo ng mga korporasyon sa pagtatanim. Ayan ang dapat mapigil. At dahil kung hindi, ay talagang mawawasak at masisira yung kulturang kanilang kinagisnan, yung kanilang tradisyon at yung kanyang sariling politika na pinaiiral doon sa kanilang lugar. Kailangan nating tulungan at proteksyonan yung kailang kabuhayan, hindi lang mga yung kabuhayan, kundi yung buong komunidad na kanilang pinagyaman sa mahabang panahon. Suportahan ito ng gobyerno. Thank you, Calyoni. And that ends our round 3. I was looking at our panelists. No more questions, thank God. That ends our round 3. So many questions, and please clap for our candidates for surviving 3 rounds of very difficult questions. And to everyone watching us around the world, don't go away. When we return, we'll hear all the candidates' closing statements. We'll be back. Ipaglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Panelists, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo.
May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Party List. Kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Party List. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. Dante Marcoleta po, para sa pantay na batas at tuwid na landas. Iisa ang aking adhikain. Mayaman ka man o mahirap, walang dayaan, walang lamangan. Alisin na natin ang sistema ng palakasan dahil ang tunay na daan sa pagbabago at pagbangon ng lipunan ay disiplina at paggalang sa batas. No one, yes, no one is above the law. Ang bawat dagok ng buhay ay gagaan kapag may isang senador na laging handang tumulong sa iyo, kasama mo sa hirap man o ginhawa. Noon at hanggang ngayon. Maraming salamat po, Senator Mig Zubiri, sa pagdamay mo sa oras ng aming pangangailangan. At aalalay sa iyo sa pagsalubong sa bagong bukas. The most kind senator that I know in the Philippine Senate. Senador Mig Zubiri, trabahador nyo sa Senado. Panahon na upang wakasan ang karahasan, panluloko at pagpapahirap sa mamamayang Pilipino. Now we will bring peace to the communities, no longer as CPP, NPA, NDF cadres, but partners for nation building. Mga dating rebelde at kadre ng komunistang teroristang CPP, NPA, NDF na nagbalik loob sa pamahalaan, ngayon kasama na ng taong bayan. So our agenda is real and true peace sa mga pamayanan ng magsasaka, magbubukid, katutubo at mga manggagawa na lahat ay in-infiltrate namin nung kabataan pa namin bago kami mapunta sa NPA. Ang totoong titindig para sa kapakanan ng bawat sektor ng lipunan. Dumating na ang makasaysayang oras na may titindig para sa boses ng lahat ng sinira ng mga komunidad at sektor ng CPP, NPA, NDF at tatapusin na natin ang kanilang mga pakikipagsabwatan. Para sa kapayapaan, pamilya at sambayanan. Abante Sambayanan, number 175 sa balota. Begin your day with shine. Shine with health. Shine with youthfulness. Shine with 24 alkaloid. Contains L-glutathione, Camellia japonica, collagen, and sodium ascorbate that moisturizes skin and provides antioxidant protection. 24 alkaloid and 24 alkaline C exclusively from MCOR. Paglalaban namin inyong karapatan sa Kongreso. Frontliners, kayo ang bida. Maharlika Party List, trabaho at negosyo para sa lahat. Ipaglalaban ang kapakanan ng mga katutubo. May tulong at ayuda sa pandemya. Maharlika Party List. Kasanayan, kabuhayan at kaunlaran. Number 153 sa balota. Political advertisement paid for and by Maharlika Party List. Unit 10A, second floor, Homeland Building, EDSA corner, Mother Ignacia Avenue, South Triangle, Diliman, Quezon City. This portion is brought to you by MCOR Re-Improve Lives, Frontliners Ikaw ang Bida Party List, and Maharlika Party List. To the SMNI Presidential Debate 2022.
When this debate started, we had no idea what questions the panelists were going to ask. And personally, for me, I was expecting the typical questions on traffic, housing, poverty. But we just saw the candidates go through 3 rounds of difficult questions that spanned international affairs, inflation, national security. So congratulations to our candidates. And at this point, finally, we are going to hear your closing statements. And for that, we will be answering you this question. Why should the Filipino people trust you with their future in the next 6 years? Each candidate has 2 minutes. We'll start with Calyodi. Maraming salamat. Dapat ako ang iboto dahil una, hindi ako magnanakaw. Pangalawa, hindi ako trapo. Hindi ako pamilya ng dinastiya na ang papasok lamang sa politika para magpayaman. Pangatlo, ako ay anak ng magsasaka, sanay sa trabaho, at hindi mag-aaksaya ng panahon para sa mga bagay na hindi para sa kapakanan ng mamamayan. Pang-apat, dapat tapusin na natin ang pagboboto doon sa mga taong galing sa tuktok ng ating lipunan. Lahat na ng klase ng politiko na galing sa tuktok ay naiboto na natin, pero ang nangyayari, ang pinaglilingkuran lamang ay yung mga nasa tuktok na mga big business at mga mayaman. At naglilegalize yan ng pagpahirap ng ating mamayan. Kinakailangan nating baguhin ang mga batas at patakaran na nagpapahirap sa buong mamayan. At ang makakagawa niyan ay yung hindi trapo, hindi dinastiya, at hindi magnanakaw na politiko. Yun lamang at maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, Calyodi. Secretary Gonzales, your closing statements. Mayroon pa po tayong mga ilang linggo na natitira bago tayo magkaroon ng eleksyon. Sana po ito'y maging sapat na panahon upang maipakita natin unang-una ang sakit ng ating pamumulitika sa Pilipinas. Pangalawa naman, kung sakali tayo ay pala rin na magkaroon ng matitinong leader, maipakita naman sa inyo kung saan patungo ang ating lipunan. Umaasa po ako sa ating mga kabataan, lalo na sila ay sasama sa isang pagkilos na ang iniisip ay ang bukas. Tamang bukas. Na hindi nasasalalay sa isang tao, 2 tao lamang ang pag-asa. Nasasalalay sa pinagsama-sama nating talino, kakayahan. Kaya kayo po, iniimbitahan ko po kayo. Kahit wag niyo na po ako boto. Iniimbitahan ko lang po kayo. Magsama-sama tayo, unawaan natin ng gusto ang mga suliranin ng ating mundo, ng ating lipunan, ng ating mga sarili. At tanggapin natin na hanggat hindi tayo kumikilos bilang isang lipunan, bilang isang bansa, baka hindi po masyadong malayo ang ating mararating. Ako po, inaalay ko ang aking sarili upang ibigay ang aking mga karanasan upang maunawaan natin ang nangyayari sa ating lipunan at ganun ang pwede natin gawin upang pagandahin natin ang ating kinabukasan. Thank you, Secretary Gonzales. Senator Marcos. Bago ang lahat, magpapasalamat ako sa SMNI sa pagkakataong ito na ibinigay ninyo sa amin upang pag-usapan ang mga mauugong na issue na iniisip ng ating mga kababayan. Marami po tayong issue na natin nalakay ngayong hapon, gabi hanggang gabi na ito. At nakikita naman natin sa mga sagot ng lahat ng kandidato na humarap sa inyo na
hindi magiging madali ang pag-ahon, ang pagbangon mula sa krisis ng pandemya, mula sa krisis ng ekonomiya na dala rin ng pandemya. Kaya naman po, ako ay tapat ang aking paniniwala na ang unang hakbang na para tayo ay makaharap at ng kahit anong hamon ay ang pagkakaisa. Kaya't ang adhikain ko, pinagsisigaw sa ating kampanya ay ang unang hakbang na kailangan gawin natin sa larangan, hindi lamang sa larangan ng politika, kung hindi sa ating lipunan. Yun ang pagkakaisa. Dahil hindi na, kahit sino naman sa atin ay hindi kayang ayusin lahat itong problemang ito. Lahat tayo ay nangangailangan ng tulong, lahat tayo ay kailangan natin ang tulong ng bawat Pilipino para tayo makaharap at masabi natin, hindi lang tayo bumalik sa nakaraan na bago ng pandemya, tayo ay sumikat pa at nalampasan na natin yung pandemya at nalampasan na natin yung sitwasyon natin bago ng pandemya at mas sikat na ang Pilipinas. Yan lamang, hindi po mangyayari yan kung hindi magkapit-bisig ang bawat sektor, ang bawat mamamayang Pilipino. Kaya ang adhikain ko, ang adhikain ng unity team na aking dala ay ang pagkakaisa. Ito ay naging kilusan na at wag nating itigil hanggang tayo magtagumpay at masasabi natin na ipinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipino. Thank you, Senator Marcos. Secretary Abella. Ako po ay naniniwala na may tawag at tadhana ang Pilipinas. Ngunit ang laki po ng hinaharap natin, ang laki ng agwat na mahirap sa mayaman, nawala na po ang tiwala ng tao sa gobyerno at nawawala rin po ang ating pagmamahal sa bayan. Tandaan din po natin na ang kahirapan ay hindi dahil sa swerte. Ang kahirapan ay dahilan sa mga maling pulisiya. Kung mababago po ang Pilipino at naging patas ang ating bayan at naging at nararamdaman talaga ang gobyerno natin at naging matatag ang ating bayan, pwede po tayong humarap sa isang bagong Pilipinas na kung saan meron pong pwedeng 100 taon na umaangat, a 100-year rise of the Philippines, isang siglo Pilipino na kung saan ang babayan at ang mamamayan ay makatarungan, mapayapa at masaya. Let us, naniniwala po ako na pagdating ng panahon at tayo ay tunay na nabago, pwede po tayo magkaroon ng isang bayan na nararapat sa Pilipino at mga Pilipino nararapat sa bayan. A nation worthy of Filipinos and Filipinos worthy of the Philippines. Thank you, Secretary Abella. Tonight gave us so much insights into the platforms and plans for governance of each of the candidates. And thank you to our panelists for sharing your expertise with us. And thank you to all our presidential candidates for powering through 3 rounds of difficult questions and 4 hours. 4 hours. Consider this a 4-hour job interview for the highest post in the land. And thank you for staying diplomatic throughout the whole debate. And thank you to our audience for being so behaved and also very supportive of our candidates. It was a pleasure hosting this evening's debate and moderating. Thank you so much. It was a pleasure to be moderating this debate tonight, and good evening.
again, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng ating matatalino, magagaling at matatapang na presidential candidates na dumalo sa ating first SMNI Presidential Debate 2022. Maraming salamat din sa daan-daang libong live viewers na nakinig at nanood sa gabi ito sa YouTube.